Dan. Halo. Ayan. Besar. Mhm. Jam, may love shoutout. Good morning po, Tamsak Dan. Ayan. Jam, may love shoutout, Lalams. Kabubukas ko lang. Jam Oro sa official, good morning. Eric Lala, may love shoutout. Eric Garcia. Ayan si Jam Jing Lala, may love shoutout. Lalabs Jing. Ayan, sub. Thank you so much, Lalabs. Paro G. Ayan, Jing Lalab, may love shoutout. Jing TV channel. Ayan, ka-open ko lang, Lalabs. Kapon di ako nag-ilis. Walang internet eh. Hello, morning miss. May love po sa lahat, Lalabs. Pakita mo sa please sa aking premiere. May premiere ka ba, Lalabs? Iba ba natin yung premiere mo? Eric Garcia nagbawa ng kanyang bahay. Sige, patamsakan natin yan. Baba natin yan, wait lang. Chirin, tadadan.
Eric Garcia, may love shoutout. Sige lala, sweet lang. Baba ko yung bahay mo. Ayan, Jing. Yan, binaba mo na ba yan? Yan na ba yun? Ipatamsakan natin. Ipin kita lalabs ha? Wala pa naman ngayon. Ano, mamaya pa yung kain. Mga alas 3. Mga pa. BG lang muna ho. Sige lang lala. Sige lang. Diyan ka lang muna sa taas. Sige lang. Jam dito ko sa bahay mo, Jam. Ayan, Jam. Malaki naman yung bahay mo. Alam ko. Minataang susu. Jam TV channel dan po sa'yo. Full package. So please. From Jam. Ayan, lalab, Jeng. Dan sa'yo si ano, lalabs. Si Jam. Suklan mo na lang, lalabs. Mix hatakin do. Nag-love shout out. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Baton, Leyte. This is the mix of DJ Dones. Tambay lang muna, tapusin ko lang work ko. Sige lang lalas, mag-work ka muna. Ano ba tong nangyayari dito? Uy, hindi ko alam bakit nakadikit naman ako sa Jing, bakit minsan nagpupula. Ayan, Eric nagbaba ng bahay. B. Baka magsumbong na naman yun sa matanda. Siya rin mainita mo. Nasa bahay mo ako New Hope TV, may love shout out, New Hope. Yan, Jam, nasa bahay mo ako, Jam. Dito sa Ginataang Suso. Hello, good morning, New Hope. May love shout out, lalabs, good morning. How are you? Sabay mo ako, Jam, ha? Good morning, New Hope Lalab. May love shout out. Ayan. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Ang sarap ng kain ni Jam. Sa suso. Ayan, 6 million in daos, may love shout out. Jam dan sa susumong ulam, Ginataang Suso. Ayan, from Jing TV. Mga dalabs, patamsak naman po ang nakapin sa premiere ni Jing.
patamsak po na kapin. Can you give likes New Hope Jing TV channel on the pin? Thank you so much Lalab. Like 5 and thank you so much sa pa-like Lalabs. Thank you. Ayan, Eric, nagbaba ng bahay, Eric. Lablabin natin si Eric, mga lalabs. Ayan, si Eric Garcia nagbaba ng bahay. Montilla Mobile Sounds. This is the mix of DJ Dolens. Ayan, Eric nagbaba ng kanyang bahay, Eric. Eric Garcia. This is the mix of DJ Dolens. Aba. Maui. Ay. Southern Lady Mix DJ. Ayan, Eric Garcia. I will check your house, ha? Eric, I'm here in your house, Eric. I'll give you extra banana. Ayan, Eric, I'm here in your house, Eric. Jing TV channel, salamat po from Jam. Ayan, thank you so much, lalabs. Montilla Mobile Sounds. Di ko siya mapigilan, di ko siya mapigilan. Pigilan, di ko siya mapigilan. I'm done to your house, Eric. Dongbal Vlog, may love shoutout lalabs. Dongbal Vlog. Tamsak host, ayan. Salamat lalabs sa patamsak, thank you so much, thank you. And patamsak naman ako sa nakapin mga lalabs. Sa premiere ni Jane. May 18. Siya mapigilan. Mapigilan. Jam, ay nagbawa ng kanyang bahay si Jam. Jam lalabs, nagbawa ng bahay.
Di ko siya mapigilan, di ko siya napigilan. Ayan, thank you. Alpha, tuba. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 Drink now, igit everywhere. Lisungsun, may love shout out. Lisungsun, thank you. Thank you so much, Lisungsun Lalams. Thank you. Jam Orosa, I'm already connected, my friend, from Eric Garcia. Jam Orosa, pabalikan na lang po si Eric Lalabs. Dan sa'yo, thank you, Lisungsun, may love shout out. Nice to meet you. Ayan, thank you so much, Lisungsun Lalabs. Fly high, butterfly. New Hope, I'm here in your house. New Hope, you still here? Basta Southern Later Mix DJs Makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa igit. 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 Brief check. Ayan, Dongbal Vlog, nagbaba ng bahay. Dongbal Vlog, dan sa'yo si Jam, pabalikan na lang. Jam Orosa, pasuklian na lang si Eric. Dan sa'yo Lalabs, thank you. Hate everywhere. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, drink now, igit everywhere. Tuba, tuba. YouTube na may love shout out. YouTube no, hi beautiful. May love shout out po YouTube no. Ayan, may love shout out. Lalabs YouTube no. Eric Garcia Neto already connected. Ayan, from Jam. Thank you so much, Jam. Thank you. YouTube no, may love shoutout sa'yo Lalabs. Kumusta ka na YouTube no? Next mom host, naka-red ka para lead in red. Susunod. Pwede naman ako magpalit ng red eh. Wait lang, wait lang. Wait lang po ha.
Ayan, YouTube Bono nagbaba ng bahay. YouTube Bono. Palit ako ng damit. Taytay Channel, we love shout out. Taytay Channel. Ayan. Thank you so much, Taytay Channel. Thank you. Taytay Channel ang baba ng kanyang bahay. Mga lalas, patamsak naman po ako sa nakapin. Ngayon, nakapin po merong premiere. Naka-blue? Yes. Naka-blue. Taytay Channel ang baba ng kanyang bahay. Yes, YouTube Bono. Anti-social, si. Taytay Channel ang baba ng bahay. Ayan. Taytay Channel, Miguel Love, shout out. Ayan si YouTube Bono, gusto niya nakaread ako sa susunod bukas. Ayan. Ayan, Taytay Channel, done to you, full package. Ayan. Nasuklian na lang po. Taytay Channel, si Jam. Dan sa'yo, thank you. YouTube Bono nagbaba ng bahay. Yan si YouTube Bono nagbaba ng kanyang bahay. YouTube Bono. 8 million in downs, may love shout out. 8 million, thank you so much. Patamsak pa ako nakapin mga lalabs. Ayan si Jam. Lablabin natin si Jam mga lalabs. Jam Oro sa official. YouTube Bono. Ayan, tamsak Madam Mary GB, may live shout out. Ayan, Madam Mary GB po, may live shout out, Madam. Mga lalab, patamsak naman po ako sa nakapin. Ayan. Sa premiere po ni Jeng. Daan lang po, going to hospital now, blood test. Sige po, Madam, mag-iingat ka po, Madam Mary JB. Mamita MK, may love shout out. Ingat ka, Madam, sa iyong check-up. Ayan. Mamita MK, may love shout out. Ayun, may jacket ka na po. Ingat ka, Madam Mary JB Vlogs. Patamsak naman ako mga lalab sa nakapin po sa premiere ni Jeng. Bagong dikit sa'yo, salamat sa jacket. Ayan. Alam ko sa main mo, dikit tayo eh, si Mamita. Mary JB, sana masuklian mo ko. Magsusuklian, Jam? Pupunta lang siya sa ng ospital. Magbakas ka lang doon, lalabs. Nagsusuklian si Mary JB. Mga lalab, patamsak naman po ako sa nakapin. Ayan. Jing TV channel. Ayan. Nakapin po. Palablab naman ako mga lalabs. Ayan, Mamita MK OTW from Jam Urusa. Ayan. Hindi niya main yan ni Mamita. Lori Pops, may love shout out. Good morning, host. Lori Pops, lalab, may love shout out.
Patamsak na ako sa nakapin mga lalabs. Harang host para mamita MK. Salamat mamita sa paharang. Jamdan na po sa iyo with kalimbang sa susumong ginataan. Ayan, from Jeng. Coba. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba. Ayan, Bicolan ng Uragon po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Jing TV channel full pack para Mamita MK. Ayan. Jing Lalabs. Then na si Mamita Lalabs pasuklian na lang. Salamat. Ayan, dati man akong dikit sa'yo Mamita. Dikit ko to sa'yo Mamita. Isa ito. Sa bahay mo ako Mamita. Jing TV channel, salamat po. Ako din dan na din sa'yo from Jam. Ayan. Sabay mo ako Mamita. Tuba, sige, tuba, tuba. Tuba, tuba, sige, tuba, tuba. Hi butterfly. Mamita MK dan po sa'yo pa-check from Jam Oro sa official. Ayan. Mamita, pasuklian na lang po si Jam. Dan na po sa bahay niyo. Maraming salamat. Ayan, palablab naman pa ako sa nakapin mga lalabs. Patamsak pa ako sa premiere ni Jeng. Ayan, thank you so much Lori Pops. Mamita MK dan po sa'yo, pa-check na lang. Ayan, salamat. May harang ka na agad Mamita kahit di ka pa muni oh. Dan Jeng Plum from Lori Pops. Ayan. Lalabs, salamat Lori Pops Lalabs sa pagtamsak kay Jeng. DJ Tolets Remix. DJ Tolats. Sayaw at lumit sila. Ayan, Lori Pops nagbaba ng bahay. Lori Pops. Mamita dating dikit, bakas na lang may atamsak. Ayan. Bicolan ng Uragon, mag-isa lang pala. Ayan. Ako yan lalab si Bicolan ng Uragon. Si Ailins kasi Bicolan ng Uragon. Ako yan. Palitan mo na ako, baba mo na bahay ko. Takot ka talagang makainan. Ayan. Sino ba yan? Si ano? Diyan pa ba si ano?
Punta muna tayo kay Jam. Tapos kay Jam, nandyan pa ba si Eric, si New Hope, na si Lori Pops? Ibaba na lang kita, lalabs. Lori Pops Vlog OTW from Jam. Ayan. Sige, lalabs, ibaba na lang kita, Jing. Kasi baka kainan ka ng malaki. Mega love shoutout sis Lori Pops Bliss Morning. Mega love shoutout sa lahat. Ayun mga lalab, salamat. Ayan, Jam Oro sa official dan na po, sukli, salamat. Ayan. Para Mamita MK. Baba ko na lang, Jing, lalabs yung bahay mo. Nay. Abangers TV, nagalab shout out. Pahimas. Ayan. Ano gusto mong himasin? Ayan. Traditional music instrument. Ayan. Abay channel, may love shout out. Abangers, ayan. Natawa tuloy si Abangers. Dito ko sa bahay, may nahimas ko na, ayan. Sa ulos may dandruff kasi. May dandruff ba? Ano ba kasing gamit mong shampoo? Bakit tinadandruff yan? Mag-ano ka? Ano ba yun? Head and Shoulders. Kabay channel, nagilab shoutout. Kabay channel. Nagbaba ng bahay, Jam Oro sa OTW. Nilalabin natin si Jam, mga lalabs na kapin. Ayan. Ha, kaloka kaos. Tawa si Abangers eh. Ayan, Jam Oro sa dan, salamat from Lori Pops. Mga lalas, palablab naman ako sa mga binababa kong bahay. Ayan si Jeng, meron siyang premiere, mga lalabs. Ayan si Bloody Coder po, palablab din ako, mga lalabs. Bloody Coder. Ayan, binababa ko pong bahay. Abangers TV dan po sa'yo, full package, so click please. Ayan. Ayan, Abangers. Dan na sa'yo si Jam, pasuklian na lang, lalab, salamat. Tatawa tuloy ako kay ano, kay Abangers. Tamsak ho sa video mo. Ayan, Mamita, maraming salamat po. Lori Pops Vlog, thank you from Jam. Ayan. TV
Wabora, Migalab shout out. Thank you for coming, lalabs. You have now moderator, thank you. TB Wabora, Migalab shout out. Korean, my friend, anong sayo? Ayan. Thank you for coming, lalabs. Back to square one. TB Wabora. Dan Jam Orosa, nagbakas na po ako from Abangers. TB Wabora, Migalab shout out. Thank you so much. TB Wabora, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Jam Orosa official. Yes, Korean, my friend. Thank you so much. How to translate English this one? Tibo Bora, thank you, lalabs, thank you. Mga lalabs, patamsak naman ako sa mga binababa kong bahay. Maraming salamat. Lori Paps, wag kang umalis, ikaw sunod ha. Ipipin kita. Bunson Mobile Sound. TB Wabora, thank you. Maraming salamat po, Jam Orosa official from Kabay Channel. Ayan. Ayan, maraming salamat. Mga nalapatamsak naman po kasi mga binababa kong bahay. Ayan. Good morning everyone. Ayan. Thank you so much. Kabos official, tamsak host, Migalag shout out. Thank you, thank you. Ayan, nagpunta ka na sa bahay ko. Tamsak, hello host, nadikitan kita kay Daisy Idolan kahapon, good morning. Ayan, salamat lalab, so naalala ko. Salamat. Salamat din po sa lahat ng nagsukli from Jam. Ayan. Ayan, salamat po Jam, lalabs. Ayan, si Kabus. May jacket ka na, lalabs. Salamat, salamat. Dun kay Daisy, maraming tao talaga doon. Dan Wabora from Lori Pops. TB Wabora, kindly return to Lori Pops, lalab. Already connected to your channel. Thank you so much. Bunson Mobile Sound. Ito ko ulit sa bahay mo, Jam. Dito mo sa ginataang suso. Lori Pops, baba ka ng bahay, Lori Pops. Ping vlog, full pack dan from Mamita. Ayan, Mamita, lalab, salamat. Punta muna tayo kay Lori Pops, tapos ikaw yung susunod ha. Lori Pops, baba yung bahay mo, Lori Pops. TB Wabora, nagbaba ng bahay, join me. Good luck getting. Ayan, from TB Wabora, thank you, thank you.
Baba ka ng bahay, Lori Pops. Good luck. Sana si Lori Pops. Lori Pops, baba ka ng bahay, lalabs. Bang mo yung bahay mo, Lori Pops. Ayan mo ipin. Mr. Mastelar Dan po from Kabay Channel. Thank you so much, Lalab Kabay. Lori Pops, baba ka ng bahay mo. Kabos official nagbaba ng bahay. Yan mga lalab si Kabos. Lablabin po natin yan. Laki na yung bahay niya. Lori Pops. Si Lori Pops din ang baba ng bahay. Ayan, Kabos nagbaba ng bahay, Kabos. BMRC Q8, may shoutout, lalabs. Nga lang magbaba. Mga nalas palablab po na kapin si Lori Pops, bibi pa yung bahay niyan. Kabos official Dan po sa'yo, full package, sukli na lang from Jam. Ayan. Ayan, Kabos Lalab, Dan si Jam. Pabalikan na lang po, salamat. Montilla Mobile Sound. Ayan, palablab po ako sa nakapin mga lalas, palablab po. Ayan, palablab po kay Lori Pops, nakapin mga baby pa yung bahay. Good morning sa lahat. From BMRCQ8, lalabs, thank you. Ayan. Palablab po nakapin mga lalabs. Ayan si Lori Pops. Jam Oro sa official playing now po from BMRC. Ayan. Lori Pops vlog full pack dan sa'yo from Mamita MK. Ayan. Lori Pops, pabalikan na lang lalabs si Mamita. Dan si Mamita lalabs. Nasaan ba yung ating pen, oy? Majors baba. Ayan. Majors baba ka daw ng bahay mo from Lori Pops. Eh, nasa bahay mo ako, Lori Pops. Tikit ko to sa'yo. Ayan, Lori Pops, so nakapin mga lalas. Palablab po kay Lori Pops. Majors baba daw ng bahay from Lori Pops. BMRCQ8 OTW from Jam. Ayan. Lori Pops, wag kang magbaba ng bahay. Mamaya ka na magbaba, lalabs, kapag ikay binaba na kita, ha? Huwag ka muna magbaba ng bahay kasi nakapin ka, lalabs. Kakainin yung banana mo dyan. BMRCQ8, ayan ang baba ng bahay.
Ayan, Mamita, nagbabari ng bahay si Mamita. Yan sa bahay mga Kulori Pops. Inablabi natin si Mamita mga lalabs. Mamita. Paru-paru-paru G. Ayan, 7 million in the house. Miguel, love shout out. 7 million, thank you so much. This is the mix of DJ Dones. Mamita MK in Lori Pops vlog. Playing now po from BMRC. Ayan, lalab, thank you. Thank you so much, BMRC. Pasuklin na lang po Lori Pops vlog from Mamita MK. Lori Pops, pasuklan na lang si Mamita lalabs dan sa'yo. Lori Pops vlog playing po. Ayan. Lori Pops dan bukas mo na ako balikan, wag mo salubungin para iwas lagas. From Cabos Official. Ayan, Lori Pops, pasok lang na lang si Cabos bukas or mamaya siguro, baka makalimutan niya na yan. Ayaw mo na sinusuklan agad. BMRC Q8 dan po sukli, salamat po from Jam Oro sa official. Ayan. Mamita MK dan na po sa'yo ma'am from BMRC Q8. Ayan, thank you. Mamita, pasuklian si BMRC lalabs. J-Dog in the house. Miguel, love shout out J-Dog lalabs. How are you, J-Dog? Thank you, lalabs. Lori Pops, pasuklian yung mga dumikit sa'yo lalabs. Kay Logan TV, kay Logan, Miguel, love shout out. Good morning host at sa lahat. God bless. Ayan. Ayan, kay Logan lalab, Miguel, love shout out. Meron ka ng jacket. Cabos Official, kanina pa po ako sa'yo from Jam Orosa. Ayan. Ayan, salamat lalal, salamat. Ayan, 7 million in the house. Miguel, love shout out. 7 million in the house. Ayan, 4 na lang po sa nakapin mga lalas. 4 na lang. Lori Pops vlog 1 dan na din sa'yo from BMRC. Ayan. Nancy Gapas, Miguel, love shout out. Tusok host. Nancy Gapas, Miguel, love shout out. Ayan, Nancy, meron ka na pong jacket lalab, salamat. Odon, Miguel, love shout out. Odon, Miguel, love shout out. Patamsak po. Ayan, sige, lalab, tamsakan natin yan. Ayan, si Odon nagawa ng kanyang bahay. Odon. Yan, dito lang kita ng isa. Odon, nandito ko sa bahay mo. Pangit talaga pag walang internet, hindi ka makakapag-live. Harang from Nancy, thank you, salamat lalab sa paharang. Jam Urusan nagbaba ng bayan. J-Dog, ayan, playing now from BMRC. Jam Urusan
Bakas ka lang bukas na kita balikan para hindi malagas, wag ka mag-alala, balikan kita. Ayan. J-Dog, ayan, playing na from RC. BMRC first tamsak sa premier mo. Dikit Kalimbang na din sa'yo, salamat. Ayan. Champion Nash, Miguel, shout out. Odon Junior Vlog playing now. Odon, dinig to sa'yo, Odon. Meron ka palang anong BMRC. Palablab po nakapin mga lalabs. 4 na lang sa nakapin. 4. Ginagamit mo ba yung mobile mo isa? Ginagamit mo? Pero mo... Southern Lake Mix DJ. Ayan, Lori Pops Dan from Junaski, pasuklian na lang lalabs. Ayan, BMRC nagbaba ng bahay. Lori Pops, pasuklian ti Junaski lalab dan sa'yo. Ayan, 2 na lang sa nakapin, 2. 2 na lang po sa nakapin, 2. Udon Demetriel Junior Vlog Dan po from BMRC. Mamita, wag kang umalis. Nandyan ka pa ba? Mamita, nandyan ka pa ba, Mamita? Salamat, Lori Pops Vlog from BMRC. Ayan. Meron ka palang premiere. Tamsakan ko yan lalabs, ha? This is the mix of DJ Tones. Odon Demetria Junior Vlog full pack dan sa'yo from Mamita. Ayan. Odon lalas, pasuklian na lang lalag si Mamita. Dan na sa'yo, Lori Pops, thank you from BMRC. Ayan. Jesus, dito pa ako. Wait lang, tapusin lang natin si ilan na balam sa kanya. Ayan, 2 na lang kay isa na lang. Isa na lang kay Lori Pops, tapos magpipin na kita, ha? Ako na magdikit. Ayan. Dan sa nakapin, bagong dikit from Nancy Gapas. Ayan, Lori Pops. Pasuklian si Nancy. Ayan, nagbaba ng bahay si Nancy. Lori Pops, pasuklian na lang lalab. Salamat. Ayan, isa na lang sa nakapin. Ate Malins official, may shoutout po, madam. Ate Malins. Ayan. Yan si Ate Malins. Nagpunta ko sa kanya kanina. Harang si, salamat po sa paharang. Isa na lang kay nakapin, isa na lang. Pakatagal nito eh. Ayan, 140 ka na. Nandito ko sa bahay mo uli, Lori Pops. Baba ka na ng bahay, sana yun siya? Mamita? Mamita, baba ng bahay, Mamita. BM, thank you, we're family now. Ayan.
Mamita, lalas, baba na ng bahay. Lalas, mamita. Bumuhit na si ano. Nagporte na siya. Ayan, Lori Pops, nagbaba ng bahay. Mamita, baba bahay. Ayan, palablab po ng kapin mga lalabs. Ate Malin, salamat po. Nandiyan pala si Ate Malin. Ayan. Lori Pops dan from Nancy Gapas. Lori Pops, suklian mo si Nancy lalabs. Dan din sa'yo si Nancy. Salamat. Risty Lalab, Migalab, shout out. Hello. From Risty Migalab, shout out. Ayan, sabay mo ako mamita. Tamsak Danos from Risty TV. Ayan. Salamat sa patamsak mo lalabs. Ayan, mamita, nasa bahay mo ako. 707. Jing Lalab, ayan, nagbaba ng bahay. Jing, lablabin natin. Tamsak dan Madam from Mary Rose Dragon Fruit. Ayan. Madam Mary Rose, Migalab, shout out po. Palablab po na kaping Jonas Kidan from BMRC. Ayan. Nancy Gapas and Jonaski Dan sa inyo. BMRC OTW from Jonaski. Ayan. Ayan, thank you so much lalabs. Ayan, Jing Lalab, thank you so much. Nawala na pala yung pangalan mo dyan. Sir Jim Gaming, may love shout out. Sir Jim Gaming. Ayan. Haha, kumusta madam? Mamita MK full pack na sa'yo from Risty TV. Mamita, pasuklan na lang si Risty po. Ayan. Good morning, Miss Bulong from Bongs World. Ayan. Bongs World, may love shout out. Nancy Gapas, nagbaba ng bahay. Sir Jim Gaming. Ayan. Nagbaba po ng kanyang bahay. May love shout out. Salamat, salamat. Nancy, thank you from Lori Pops. Bongs World, nagbaba ng bahay. Palablab pa ako nakapin mga lalabs. Sir Jem Gaming, thank you. Ayan. Madam, lagi palipad paligad sa akin, Pamilya de Estrada, haha. Love ka na ni Pamilya de Estrada. Love ka na niya. Like kanyang pinapaliparan, sana all. May na magpalipad yun. Super chatter yun eh. Melos Dragon Fruit, hahaha. Love ka na niya. Payo daw. Sige lang lalabs. Iba ko lang yung ano ni Jing Premier. Mga lalas, palablab naman ako sa bahay ni Jing. Ayan yung premier niya mga lalas, patamsak naman po. Ayan, 15 million in the house, may love shout out. Sir Jim Gaming, nagbaba ng bahay. Ayan. Sir Jim Gaming. Madam, kahapon gabi dalawa tumot pakikulay si Pamilya de Estrada. Wow, sana all, daming super chat. Mahal ka na niya, lagi siyang napunta sa ilis mo. Meros Dragon Fruit Risty TV playing no from BMRC. Ayan. Diyan mura sa official full pack sa'yo. Ayan. Then kay Mamita from Lori Pops. Ayan. Risty, nagbaba ng bahay, Bicola ng Oragon. Ayan. Thank you so much.
Mega shout out, Miss Bulong, mega love shout out po. Mikasha. Mikasha, mega love shout out. Mikasha Kusin. Salamat Mikasha Lalabs. May kainan ba dito? Meron. Gusto mo bang kumain? Anong gusto mong kainin? BMRC dating dikit loads from Resty. Ayan. Ano ba gusto mong kainin? Mikasha? Sabay mako uli mamita. Basta masarap. Gusto mo ba ng munay? Mikasha munay. Gusto mo ng munay? Sir Resty TV mega shout out loads from Mikasha Cuisine. Ayan. Resty TV sukli dan po salamat. Ayan. From Mamita 11 million and mega shout out. Sir Jim Dan full package with bakas from Bongs World. Wag ka umalis Sir Jim ha. Pag ako nakauwi ng Pilipinas, yung kapatid ko magiging backup ko pag nag-aayuda. Ang hirap kasi pag maraming tao. BMRC Q8 Dandikit from Mereros Dragon Fruit. Ayan. Ayan, Resty TV, dikit na dikit pa din loads from Mikasha Cuisine. Ayan. Lori Pops nagbaba ng kanyang bahay. Lori Pops. Hinalabin natin si Lori Pops mga lalabs. Nagbaba ng bahay. Lori Pops, dan na si Lori Pops. Bongs World at iba pa shoutout loads from Mikasha Cuisine. Nasa work ka ba Mikasha? Mereros Dragon Fruit dan po sa'yo ma'am. From BMRC. Ayan. Mission TV mega love shoutout lalabs. Ayan yung ating member. Thank you so much Mission TV for coming. Thank you. Thank you. Ayan. Mission TV, thank you so much lalabs. Ayan, Mission TV nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Mission TV, lablabin natin yan. Saan country ka host? Nasa UAE lalabs. UAE po. Yes, Miss Bulong, breakfast time. Sana all. Ayan. Ako di pa ako kumakain, Mikasha. Ikaw pala yung may pagkain eh. Ayan, lablabin natin si Mission TV mga lalabs. 14 million daw sa mga shout out. Thanks Mikasha, more power. Ayan. Punta muna tayo sa aking member. Ayan, 12 million daw sa mga shout out. Hinamlabin natin yan si Mission TV mga lalabs. Sana ba yung bahay niya? Ayan. Come in, let's get connected from Mikasha Cuisine. Mega love shout out Mikasha. Napigilan, di ko siya napigilan, dadadan. Lori Pops vlog full pack sa'yo. Ayan, from Resty TV. Punta tayo kay sa aking munang sa member muna tayo. Mission TV. Ayan, palablab na ako mga lalab sa aking member dyan. Ayan si Mission TV. Palablab mga lalas BMRCQ. Mega love shoutout. Kumusta? Amazing list lalab. Mega love shoutout lalabs.
Kumusta ka na po? Ayan. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, BMRC Q8 nagbaba ng bahay. higit everywhere. Aristi TV nagbaba rin ng kanyang bahay. Migalab shout out. Ayan. 10 million daw Migalab shout out. Mira Rose Dragon Fruit, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Aristi TV on the way po from Bongsward. Mira Rose Dragon, yan na naman si Arnaldo. 11 million daw Migalab shout out. Cabos Official. Ayan. Fly high butterfly. Din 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 dan. Regime Gaming. Ayan, Mikasha Kusin Pulpak dan sa'yo from Mamita. Mikasha Kusin dan na si Mamita po. Pasuklian na lang lalag, salamat. Sir Jim Gaming nagbaba ng bahay, ha ha ha. Natawa tuloy si Madam Meros. The Amazing List. Natawa tuloy. Nandiyan na si Arnaldo. Nalipungat na ata to si Arnaldo, ah. Biglang pumasok. Arnaldo. Dami singles dan pasukli. Yan from Arnaldo. Meron Dragon Fruit. Nagbaba ng bahay. Migalab shout to all hosts from PH Striker. Migalab shout out. Sir Jim Gaming nagbaba ng bahay. AR Mix Vlog, good morning host. Migalab shout out. AR Mix. Ayan, AR, meron ka na pong jacket. Maraming salamat. Enristi TV dan pasukli. PH Striker nagbaba ng bahay. Ayan. Jong Santiago shout out host. Morning po and God bless, ingat palagi. Salamat na loves. Jong Santiago mga love shout out Santiago. Dan host from AR Mix Vlog. Nalaglag tuloy. Nandiyan kasi si Arnaldo. Natulog na. Thank you host sa jacket from AR Mix. WH po mga idol. Salamat po sa bakas mo. Sige lalas, kailangan mo na lang ba ng WH? Palablab naman pa ako sa nakapin mga lalabs. Ayan si Mission TV. Nandyan ka na naman Arnaldo. Pwede baba ng bayos. Sige na lang, magbaba ka lang ng bahay mo dyan. Resident full package from Bongsward. Ayan. PH Striker full pack sa'yo from Resti TV. Arnaldo host, tanggalin mo ng jacket. Ayan mo na siya lalabag mo na lang pansinin. Kawawa naman yan. Kawawa naman yan lalabs. Oy. Arnaldo host, tagal mo. Ayan mo nalas, wag mo na lang siyang pansinin. Ayan. BMRC Q8, nagawa ng bahay. Harang host from AR Mix Vlog. Upcoming LS ko host patamsak. Sige na lang, tamsakan natin yan. Sunod kita kay Mission TV. Dating dikit Bongsward from Resti. AR Mix nagbaba ng bahay. Ayan. Mamita MK nagbaba ng bahay. Meron Dragon Fruit. Full pack dan from Mamita. Ayan. Ayan, 12 million in si Migalab shout out. 12 million. Palablab naman ako nakapin mga lalas. Mission TV. Ayan.
AR Mix Vlog full pack na sa'yo from Resty TV. Ayan. Resty TV nagbaba ng kanyang bahay. Resty TV. Ayan, BMRC on the way from Bong's World. BM dan from John Santiago. Ayan. Thank you, thank you. Mawa ka na ng bahay mo, lalabs. Dan sa nakapin with all bell. Ayan. From the amazing list. Ayan, salamat, lalabs. Ba mo yung premiere mo, lalab. Amazing, lalabs. Para matamsakan. Tamsak dating dikit sa nakapinos from AR Mix Vlog. Ayan. Salamat, lalabs. Ayan, baba na ng bahay mo, lalabs. The amazing list. AR Mix. Ayan ang baba ng bahay. AR Mix Vlog. Dan sa nakapin from Jong Santiago, lalab, thank you. Ayan, nagsusuklian si Mission TV, mga lalabs. Super chatter din yan. The amazing list. DJ Dolets Remix. Simple Irene, may love shout out. Simple Irene, ayan, may jacket ka na napadaan lang. Sige, lalab, salamat sa pagdaan. Ayan, AR Mix Vlog dan. Full pack from Mamita. Hi. Kinuha ko tuloy yung bahay mo. Ano, dyan pala nagbaba ka na pala ng bahay. Patamsak naman ako, mga lalab, sa upcoming LS ni Amazing Liz. Ayan, salamat. Bong's World TV at iba pa dantoy from BMRC. Ayan. Ayan, Grandpa Jan, may love shout out. Hello. BMRC nagbaba ng bahay. Ayan. No video, please send love from Grandpa Jan. Ayan. AR Mix Dan from Jong Santiago. Ang ganda naman ng pa-music mo, host. Salamat, lalabs. Nakakaindak yan. Sir Jim Gaming nagbaba ng bahay, watching from USA. Thank you. Sir Jim Gaming nagbaba ng bahay. Grandpa dyan nagbaba ng bahay. Mga lalas, patamsak naman pa ako sa nakapin. Ayan, may premiere si Amazing Liz. Ayan, si Jim may premiere din. 14 million in last megalag shout out. Grandpa dyan on the way from Bong's World. Ayan, good morning, lalab Akrima, lalab megalag shout out. Lalab sa Akrima, lalab, salamat. Lagi ka ba na LS host? O lagi. Ganito yung LS ko. Ganitong oras lalabang LS ko araw-araw.
Ayan, Lakrima Lalabs. Mega love shout out. Grandpa dyan nagbaba ng bahay. Sir Jim Gaming nagbaba ng bahay. Mga lalas, palablab naman po ako sa mga binababa kong bahay. Love you. Thank you, Lalabs. Resti TV dan taga Bagyo ako from Lori Pops. Thank you from Grandpa dyan. Ayan. Ayan, salamat. Hindi ako nag-LS ng ilang araw mga lalabs. Kaya medyo madaming tao ngayon. Namiss ata ako ng mga viewers ko. Nakaka-stress kasi. Ayan. Dan sa nakapin. The Amazing Miss Lalab. Pasok lang yung mga dumikit sa'yo. From Jong Santiago. Dan na sa'yo. Ayan. Grandpa nagbaba ng bahay. Pabilo naman sa new upload from Grandpa. Ayan. Sir Jim Gaming nagbaba ng bahay. Same time din ba lagi host para makadaan naman ako lagi? O lalab, same time lang. Hindi ako nagpapalit ng oras. Krema Lalabs, thank you. Grandpa Dan Sab from The Amazing Liz. Ayan, salamat. Ganito yung gilis ko lalabs. Palagi. Tuba. The Amazing Dan from Grandpa. On my way, The Amazing from Grandpa. Ayan, salamat Grandpa. Thank you so much Grandpa. Ayan, 14 million and down sa mga shout out. Dan from Grandpa. Amazing list Dan na si Grandpa. Ayan, Bongs World nagbaba ng bahay. Grandpa dyan nagbaba ng bahay. Bikola ng Oragon. Ayan. 13 million daw sa mga shout out. And mga natas palablab po ako sa nakapin kay Amazing Liz. Marami din pala tayong mga kaibigan dito, host. Palautog, Minglag shout out. Sino ba to si Palautog? Palautog may 10 hanggang 30. Ayan. Si Giselle Vlog. Sinong may ano dyan mga nang pwede kayong makipagbartiran dyan kay Palautog. Ayan. Si Palautog merong 10 may hanggang 30. BMRC Q8, ayan, nagbaba ng bahay. Bongs World TV. Dan si BMRC Pasuklian. And Lori Pops Vlog. Damlabin natin. Mga nalas palablab po si Amazing. Ayan. Ayan, thank you so much Lalab. Halaan channel Lalabs, thank you. Ayan, thank you so much An channel Lalabs. Diyan pala si An. 38 tamsak na hos. Ayan. Parang pala utog. Ayan. Ayan, An, thank you so much Lalabs, An. Thank you so much. Ayan, 14 million daw sa mga love shout out. 14 million. Thank you so much, Anne. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan, marami ka palang palautog. Marami ka palautog. Baka maambunan mo ako dyan. From Simple Irene. Ayan. Dami English Dan Bill Kalimbang na po. Pabalik na lang from palautog. Ayan.
Salin Vlog. Good morning, lalabs. Salin. Ayan. Thank you so much, Salin. Good morning. Good morning, lalabs. Marvin Montes, Miguel, shout out. Marvin. Ayan, Marvin, meron ka ng jacket, lalab. Salamat. Uludu Vlogger. Ayan. Dan full package from Bong's World. Jung Santiago nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. 11 million daw si Miguel, shout out. Ayan, pa jacket admin. Meron ka ng jacket, lalab. Sa Marvin, may jacket ka na. Ayan, thank you. Palablab pa ako nakapin, mga lalas. Patamsak pa ako sa premier ng nakapin, mga lalabs. Ayan, Dragon Gaming nag-love shout out, new video. Hey Ailenski. Ayan, Jong Santiago dan Kalimbang from Palautog. Ayan, Marvin Montes nagbaba ng bahay. Ayan, tambay na muna ako dito, host. Mga pitbahay muna ako from Simple Irene. Ayan, Dalin Vlog OTW from Palautog. Mga lalab, patamsak naman po sa nakapin. Jong Santiago, ayan, nagbaba ng bahay. Jong 30 million daw sa Miguel, shout out. Dan lalab sa nakapin. Ayan, thank you so much, Salin lalabs. Marvin Montes nagbaba ng bahay. Ayan, Marvin Montes. MJ Buds pala to. Salamat pala, utog. Hehe. Ayan, Maria Nancy, Miguel, shout out. Morning host. Ayan, Dalin Vlog dan Kalimbang all sa'yo from Palautog. Ayan, Palautog talaga. Yan lalabs, ang channel. Punta na tayo kay Ann. Ang channel OTW from Palautog. Basta disco sa barangay. Magdilya Mobile Sounds. Yan ang channel OTW from Palautog. Lori Pops lalabs. Ibaba ko na lang yung premiere mo, Amazing List lalabs. Balbalab po ng kapin, mga lalabs, kay An channel. Ayan, inasabay mo ko, An. Malaki na rin yung bahay mo. Get ready to party together with Southern Lady Mix DJs. MJ Buds dan full package with bakas from Bong's World. Ayan, Palautog dan from Dalin Vlog. MJ Buds dan from Jong Santiago. Ang channel dan full pack pasukli from Marvin Montes. Ayan, yan lalabs, An. Pasuklian na lang lalabs si Marvin Montes. Ayan, Jong Santiago nagbaba ng bahay. Ang channel dan from Dalin Vlog. Ayan, Zalin nagbaba ng bahay.
Palablab ako mga lalab sa mga premiere. Ayan, si Amazing Liz may premiere. Marvin Montes Dan, Boom's World, nagbaba ng bahay. Ano ba yan siya? Grandpa, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Si Grandpa po, lablabin natin mga lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay si Grandpa. Grandpa dyan. Palablab po sa mga premiere na binababa ko mga lalabs. Marvin Montes, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Marvin Montes. Rose Dan from Jong Santiago. Ayan. Angelica Migalab, shoutout. Padikit please. Ayan. From Angelica. Marvin Montes Dan full package with Bakas from Boom's World. Ayan. Ayan, Resty nagbawa ng kanyang bahay. Resty TV mga lalas, naglabin natin si Resty. Ayan. BMRC Q8 nagbaba ng bahay. Ayan. Malablab po ako sa nakapin mga lalabs kay An Channel. An Channel Dan po from Marvin Montes. Ayan. Sally nagbaba ng kanyang bahay. Forever Dan from Jong Santiago. Ayan. Maki sayaw, maki hataw, kasama ang EMS Boys, the best. Marvin Montes, ayan, nagbaba ng bahay. Marvin Montes. Didan from Zalin. Ayan. Ilis Gambong full pack na sa'yo from Resty TV. Ayan. Ang channel full watch, pasukli na lang from Palautog. Ayan. Dan po sa nakapin lalabs. Ayan lalabs, ang channel pasuklian yung mga dumikit sa'yo lalabs. BM dating dikit. Ayan. And Amazing Liz, lablabin natin mga lalabs. Resty TV Dan, ayan. From Jong Santiago. Ang channel Dan po from BMRC, ayan. No more, no more. Jong Santiago, ayan, nagbaba ng bahay. Jong Santiago. Marvin Montes Dan po from BMRC Q8. Resty nagbaba ng bahay. Padikit tamsak suklian agad from Marvin Montes. Ayan. Lablabin natin si Marvin. Mga nalas palablab po nakapin. Ayan si An Channel. Yan, 10 million daw sa mga love shoutout. Ilis Dan from Jong Santiago. Ayan. Jong Santiago nagbaba ng bahay. 10 million daw sa mga love shoutout. Ang channel Marvin Montes Dan po from BMRC. Ayan. Ang lalabs, pasuklian na lang lalabs si BMRC. Din Marvin Montes, pasuklian si BMRC. Dan na rin sa'yo. Salamat. BMRC, pakilapag bahay mo. Ayan. Nakamin din siya Marvin.
Pwede mo rin siyang i-go to channel kung wala siyang link. Ayan, Cooking with Sapia, may love shoutout lalabs. Cooking with Sapia, thank you. 9 million na sir, may love shoutout, 9 million. Unchannel BMD Cure, Dan from Unchannel. BMRC. This is General Mobile Sound. BM dan Sukli. Ay. Jong Santiago nagbawa ng bahay, Jong. And Marvin Montes dan po from Zalin Vlog. BMRC Q8 dan Pulpak from Marvin. Ayan. Tamsak na ako sa'yo, host from Jong Santiago. Salamat lalap. Batang Sunstorm, may love shoutout lalas. BMRC Q8 nagbawa ng bahay. Ayan. BMRC, ayan, nagbawa ng bahay. Party na kasama ang General Mobile Sound. Padikit tamsak suklian. May mo ba ito, Marvin? Ay, hindi. Dito ko sa bahay mo, Marvin, ha? Ayan, Jong, nagbaba ng bahay. Cooking Dan from Jong Santiago. Ayan. Ayan, Jong Santiago, nagbaba ng bahay. Padikit tamsak suklian agad. Salin Vlog playing now from BMRC. Ayan. Salin Vlog playing from BMRC Q8. Ayan. This is General Mobile Sound. BMRC, pasok yan si Batang Sunstorm lalabs. Dan na sa'yo si Batang Sunstorm. Pasok yan na lang lalabs, salamat. RR Remix. Simple Arien dan pasukli na lang from Unchannel. Ayan. Zalin Vlog dan na din po sa'yo from BMRC. Ayan. Paru G.
Ayan, Angelica Padikit, please. From Angelica. Ayan. This is the mix of DJ Dones. Fly high butterfly. Angelica playing now from BMRC. Basta Southern Late Mix DJs. Makasayaw ka. Ayan, Bicola ng Uragon, nagbaba ng kanyang bahay. Yan po yung aking video mga nalab, patamsak na din. Thank you. Ayan, salamat po BMRC from Zalin. Parchi. BMRC, iwan na ako ng bakas. Pasuklin na lang dito from Batang Sandstorm. Ayan. Ayan, thank you so much. BMRC, pasuklan na lang si Batang Sandstorm lalabs. Dan Zalin from BMRC. Angelica, dan na din sa'yo. Pato Late DJ. Ay, ang channel okay na Sisi from Simply Irene. Ayan. Ayan, salamat lalabs. Comments. Ang channel OTW from Batang Sandstorm. Batang Sandstorm playing now po. Ayan. ER Mix ng baba ng may tamsak, dating dikit ang channel sa nakapinhost. Tusok na lang. Ayan, salamat Aileen Padikit. Lalabs ako si Ailinski, lalabs. Si Ailinski. Yan, BMRC nagbawa ng bahay. BMRC Amazing Health in Africa, Bonjour Rose, tamsak harang. Lalabs, thank you so much sa paharang. Amazing Health in Africa. Batang Sandstorm, dan na din. Ako sa'yo, salamat. Ayan. Premiere po from Amazing Health. Sige lalabs, amazing, tamsakan natin yan. Batang Sandstorm, dan po from BMRC. Ayan. AR Mix vlog playing now from BMRC. Southern Late Mix DJs.
AR Mix vlog playing now. Ayan. Missing health in Africa. PMRC ay ang baba ng bahay. Southern Late Mix DJs. Boss, balita ko kumakanta ka daw, agoy. Ngayong oras lalo di tayo pwedeng kumanta at may mga tulog. Baka tayo pasabugin dito. Ano dito kasi 3:27 na ng umaga. Ayan. Ako lang yung gising. Southern Late Mix DJs. Pagod. Premier po from Amazing. Ayan. Batang Sandstorm, nandyan ka pa? This is the mix of DJ Torres. High butterfly. Ayan, BMRC nagbaba ng bahay. BMRC. High butterfly. Amazing Health in Africa dan Padikit. Ayan. From Lori Pops. BMRC dan from Simply Irene. Basta Southern Late Mix DJs. Makasayaw ka. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Chelsea Story Team yung love shoutout. AR Mix Vlog. Dan si BMRC Pasuklian. Simple Irene bahay mo po from BMRC. Ayan. BMRC dan all loads may love shoutout. Chelsea Story Harang. Ayan. Salamat sa parang lalabs. Amazing Health na baba ng bahay. Ayan. Chelsea Story TV. Simple Irene salamat. Po bahay mo please from BMRC. Miss Eileen Skin Glove shout out from Secret Food Diary, thank you Glove shout out to everyone, good morning from Chelsea Story TV. Ayan. Sana si Batang Sandstorm. Batang Sandstorm Migalab shout out from Chelsea Story. Chelsea Story shout out from Batang Sandstorm.
Tan, tan, tarin, tarin. Amazing Health. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, Alan Aquino, Miglab, shout out. Alan Aquino, Miglab, shout out. Secret Food, Miglab, shout out po. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Montilla. Ayan, Chill Story Dan. Amber 10, Miglab, shout out. Amber. 45 thumbs up. Ayan. Ayan, Amber, meron ka ng jacket. Thank you. Premier from Amazing Health. Ayan. Amazing Health on the way in from Bong's World. Amber, meron ka ng jacket na loves. Kamu gapami sa Mantilla, DJ Tony, Mobile Sounds. Premier po from Amazing Health. Ayan, Amber. Dan Africa Premier mo tamsak from Lori Pops. Lee Sung Son, Miglab, shout out na loves. Ayan. Amber, nagbawa ng kanyang bahay. Kuya Pabs, Miglab, shout out Kuya Pabs. Aquarius 0213 Vlogger, morning everyone. Ayan. Aquarius, Miglab, shout out. May jacket ka na loves. DJ Dolens. Ayan, thank you. Amazing Health Dan full package from Bong's World. Ayan. Dimple Sakura Vlog, Miglab, shout out. Hello. Ayan. Salamat to. So lang naman lalabs. Tamsak host from Pubs TV Vlog. Salamat. Good morning to all from Dimple Sakura. Tamsak na po, thank you. Ayan, Bong's World. Dan Ulpulpak from Amazing. Ayan. Sir Arnold OTW from Amber. Ayan. Aquarius Vlogger. Premier from Amazing. Patamsak palalab sa host upcoming live. From Dimple Sakura. Sige lang, tamsakan natin yan. Harang ulit host. Ayan, from AR Mix. Lover all, mega love shout out. Have a nice day sa lahat. Ayan. Lovers all, mega love shout out. Bakas lang guys, from Aquarius. Ayan. Palablab po ng kapin mga lalam, Batang Sunstorm. Sige, tamsakan natin yan, Dimple Sakura. Morning was miss you. Hindi ako nagilis kahapon eh. Miss you to lovers all. Kahit tingi-tingi lang po, sapat na from Amazing Health. Ayan. Yan, Dimple Sakura, tamsakan natin yan. Ang ganda naman ni Dimple Sakura. Ayan. Lovers all, nagbaba ng bahay. Ayan.
Amazing Les Premier. Dan sa nakapin dating dikit na po from Lovers All. Ayan. Lalab, salamat. This is the mix of DJ Dolens. Ang sarap magbabad dito, host. Hindi masakit sa tenga, promise. Agoy. Bakit may na yung boses ko? Saan yan si Dimple Sakura? Yan na lang natamsakan nakita. Dikit na po ako sa nakapin pabalik idol. Ayan. Tingin alam magsukliman yan siya. Nandyan lang yan. Si Batang Sunstorm. Nandyan lang yan lalabs. Bakas ka lang. Dikit nyo ako please. Pantapal sa lagas. Ayan. Kalimbangin ko to Sakura. Ang laki ng bahay mo. Chill story kalimbang tamsak dating dikit. Ayan. Parang Batang Sunstorm. Dami mong ano. Ma'am, host out po muna ako dito. Work po ako, dami i-print na papers. Sinsya na po, next time na lang po ulit, madam. Ayan. Sige lang, Amber lalabs. Lovers all noted, I'm coming. Ayan. Dan Batang Sunstorm nakapinos, pasok lipo from AR Mix. Lalab Batang Sunstorm. Pasok na lang si AR Mix Vlog. Dan na sa'yo lalab, salamat. Amazing Health Africa, dan to you please return from Aquarius. Ayan. Amazing Health. Pasok lang si Aquarius lalab. AR Mix Vlog ng baba ng bahay. Ayan. Mr. Master, binababa po ni Nightbot. Host work muna ako from Bong's World. Sige po lalabs Bong's World, salamat. Mag-work ka na po, thank you. Marvin Montes nagawa ng bahay. Lovers all, old friend na pala kita. Ayan. Ayan, 12 million daw. May love shout out. Premier from Amazing Health. In Amazing Health, dikit ko to sa'yo lalabs. Ito. Zalin, nandito ka pa ba, Zalin? Shoot. Aquarius noted, I'm coming, Lutz. From Amazing Health. In Amazing Health, ang dikit ako sa'yo. Ayan, 14 million in house, may love shout out. Padikit tamsak suklian. Easy host out muna ako, super antok na. Good night everyone. Simple Irene lalab, sige lang, thank you. Ayan, ang channel lalabs. Shot. Dan sa nakapin pasukli. Ayan, lablabin natin si An channel mga lalabs. Ayan, nandyan si An. Dan sa nakapin pasukli. Ayan. Ayan, palablab na lang Batang Sunstorm. Si Lori Pops. Dan na sa'yo, salamat. Patamsak lalabo, upcoming live. Sige lalab, natamsakan na kita. Dikit ko to sa'yo, ito. Dimple Sakura. Nagtamsak na ako sa'yo, lalabs. Zalin, nandito ka pa ba, Zalin? Wala na. Marvin Montes nagbaba ng bahay. Ayan, padikit, tamsak. Champion Nash nagbaba ng bahay. Marvin Dan from Lovers All. Ayan. Lovers All nagbaba ng bahay. Padikit na lang mga lalabs.
Aquarius Lord Dan Nasail is mapulpak. Ayan. Marvin Montes nagbaba ng bahay. RAR Mix Vlog Dan po from Batang Sandstorm. Ayan. Alan Aquino nagbaba ng kanyang bahay. May shout out. Padikit please from Marvin. Ayan. Gamay-gamay lang Jude. Sapat na kay Amazing. Ayan. Amber Tindan from Pubs. Ayan, Mission TV binababa ni Nightboot. Pubs TV Vlog nagbaba ng bahay. Tamsak dating dikit Aquarius from AR Mix Vlog. Aquarius nagbaba ng bahay. Marvin Montes pulpak sa'yo idol from Aquarius. Ayan. Amazing Health nagbaba ng bahay. AR. Samira Miglab shout out. Lovers All nagbaba ng kanyang bahay. Lovers All. Ayan. Ayan, 17 million daw Miglab shout out. Higit everywhere. Yes, AR Mix dati po tayong dikit from Aquarius. Ayan. Anong klaseng ano to? AR Mix dating dikit. Samira Miglab shout out. Padikit suklian agad from Marvin. Ayan. Tuba-tuba. And 12 million in the house, Miguel Love shout out. 12 million, thank you so much. Marvin Montes, dikit na ako sa'yo, pabalik po. Ayan, from Aquarius. Salam host, how are you? Walaikum salam. Cooking with Sapia. Ayan. Padikit tamsak suklian from Marvin. Ayan. AR Mix Vlog. Downloads, ayan, from Amazing Health. Padikit tamsak suklian agad from Marvin. Amazing Health, merong premiere palablab mga lalabs. Marvin Montes dan from Alan Aquino. Lovers All nagbaba ng bahay. Harang ulit host from AR Mix Vlog. And Amazing Health nagbaba ng kanyang bahay. Marvin Montes dan from Alan Aquino. Yan 10 million daw sa Miguel shout out. Dan Amazing Health from AR Mix Vlog. Cooking with Sapia nagbaba ng kanyang bahay. Ellie Miguel shout out. Ellie. Ayan, lalab si Ellie, meron ka ng jacket. Thank you so much. Boss, bakit kahit mahirap mangisda, sige pa rin ang pangisda. Kailangan nating mangisda mga lalas, kung hindi tataas yung bahay mo. Kahit minsan nakaka-bad trip na, di ba? Kasi yung pinangisda mo, kakainin lang ni lolo lahat. Ellie, ayan, nagbaba ng bahay. Ellie, puro lagas, nakakatamad minsan. Minsan hindi ako nangingisda, tinatamad ako. Kasi panay kain eh. Elcat TV. Matakaw talaga si Lolo. Ayan. Premiere from Amazing. Ellie nagbaba ng bahay. Haha, parang suko ako host. Laging lagas host. Ang channel Hello from Batang Sandstorm. Ayan. Kaya nga ako minsan hindi ako nangingisda. Tinatamad ako. Pero kailangan eh, kung hindi itataas yung bahay natin. Ayan. AR Mix Vlog Dan. Lulu. Lovers All. Zalin, nandito ka pa ba, Zalin? Sino yung may premiere kanina? Lola. Ellie Dan All Lalabs Miguel shout out from Amazing Health. Samira Sister Dan from Cooking with Sapia. Ayan. Hahaha, buhay whitey talaga. Lovers All nang gawa ng bahay.
Ellie nagbuwa ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Mga lalas, palablab naman ako sa binababa kong bahay. Ayan, may premiere. Ayan, amazing list premiere. Ellie dating dikit. Ayan, from Lovers All, Batang Sunstorm padikit. From Lori Pops. Ayan, salamat. Lovers All nagbaba ng bike. Cooking with Sophia nagbaba po ng kanyang bahay. Kamu Gapaminga Samantili DJ Tolit Mobile Sounds. Yan, palablab ako sa mga premier mga lalabs. Ayan si Jeng. Pindan from Lovers All. Ayan. Lalabs, thank you, thank you, thank you. Tuslok lang lagi. Ayan. From Amazing Health. Palablab ako sa may mga premier mga lalabs. Amazing Health. Tamsakan natin yung kanyang premiere. Mga lala, palablab naman ako sa mga binababa kong bahay. Marieta Vlogs. May galab shoutout. Marieta's Vlog. Ayan, may jacket ka na lalabs. Marieta's Vlog. Thank you so much. Parang niloloko lang tayo, mga isda, tapos ano ba yun, ang isda natin mawawala lang, whitey pa more. Eudolf Bascon, naglalab shout out. Tusok gandang host. Ayan, may jacket ka na lalabs, salamat. Lovers All dan padikit ni from Lori Pops. Ayan. Cooking with Sophia. Ayan, Maritas Vlog, nagbawa ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Ayan, Anime Aquayon, palablabin po ko sa mga binababang bahay ni Nightboot. Thank you so much. Ayan na nga 16 Mr. Mastelar Host. Indiano ba yun? Hindi yan Indiano lalabs. Ano yan? Morocco. Taga Morocco siya. Hindi siya Indiano. Isa siyang Morocco guy. Ayan. Mega love shout out to all from Marieta's Vlog. Kung with Sophia nagbawa ng bahay. Amazing Health. Ayan, nagbawa ng bahay. Amazing Health. Badyaw. Badyaw ba? Pa-help po, padikit road to grade 6 pa ulit-ulit na lang. Panay mukbang si Lolo ha. Malapit pala sa amin yan. Africa din yan eh. Africa din ba yan? Ba't nasa Amazing Health, nasa Africa ka pala? Nakapangasawa ka ba ng Afrikano? Amazing Health, isa lang Pilipino, di ba?
AR Mix. Sana yung bahay mo AR Mix. Kanina pa to si AR Mix. Ano ka ba, host? Yan na nga, name ko Africa eh. Sorry naman ba? Padikit mga guys, main channel po ito. Ayan. Mga nalas palablab po ang nakapin. Ano ka ba, host? Parang host. Ayan. From Marietas Vlog. Amazing health. Hindi, malay ko. Nilagay mo lang yung pangalan mo. Hi, Amazing Health from Lovers All. Amazing Health dan all bell pabalik. Ayan. Salam Sister Samira, how are you from Cooking with Sapia? Ayan. Ang alam ko African hito. Ito ba yun? Haha. Cooking with Sapia Dan. Zuro Murasaki. May shout out. Ayan, Zuro Murasaki, you have no moderator. Thank you. Alam, baby pa yung bahay niya. Zuro Murasaki, tamsak host. Ayan. Salamat sa patamsak mo, lalabs. Salamat host. Ayan. Baby pa yung bahay mo. Lori Pops, hi from Lovers All. Ayan. Ayan, Sir James. May love shout out, Sir James. Mission TV Vlog dan Connect from Marietas Vlog. Marietas Vlog, bibiga pala to. Kuya Pabs, nandito ka pa ba? Pabs Vlog. Sir James, may love shout out. Ayan. Ayan, thank you. Ayan, thank you, Sir James, GPGP. Ayan, Marieta Vlog, na nasa bahay mo ako. Ayan, thank you so much, Sir James. Marietas Vlog, nasa bahay mo ako, lalabs. DJ Dollars Remix. Grabe, biglang lumagas ako 600 na lang, 400. Naging 400. Padikit tamsak sukli agad from Ellie. Ayan. Padikit tamsak si Ellie, mga lalabs. Shout out an channel sukli po sa kaki BMRC. Sukli din po. Sinsya na po, limitado po kasi dinidikitan ko pag wala pong sukli, delete ko po. Limitado kasi, sabi ni Lolo. Ayan.
Padikit tamsak from Ellie. Ayan. Ayan, Samira nagbaba ng bahay. Salin, lalas ka din tinatawag kita. Ayan. Amazing health. Arnaldo dating dikit. Akala ko nadagdagan yun pala, nabawasan. Hahaha, kamote. Ayan, Zuru Murasaki din from Arnaldo dating dikit. Ayan. Matang Sunstorm dan from Pubs TV Vlog. Ayan. New video from Dragon Gaming. Pubs TV Vlog dan from Arnaldo. Ayan. Marietas Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, padikit tamsak ko agad sukli. Ayan, from Ellie. Padikit tamsak si Ellie. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Walking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Padikit tamsak. Ellie din pasukli na lang from Arnaldo. Ayan. AR Mix, ikaw sunod ko. AR Mix, huwag ka umalis. AR Mix, ikaw sunod daw, huwag kang umalis, lalaps. Saglit ko lang yan, ipipin si James. Pubs TV Vlog OTW, thanks. Ayan. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Ayan, Zuru Murasaki, nagawa ng bahay. May premiere pala to. Still Heart Amor. Tamsakan natin yan. Lisungsun, nagbaba ng bahay. Lisungsun. Ayan. Checking in for work support. Ayan, from Michibu. Michibu, may love shout out. Ano ba yung nakalimutan ko? Michibu, nagbaba ng bahay. Michibu, ayan. Tamsak dating dikit na kapinhos from AR Mix. Ayan. Padikit tamsak sukli agad from Ellie. Ayan. Margaritas Vlog, nagbaba ng bahay. Janet Channel, may love shoutout. Palablab naman po. Ayan. Ayan, baka ng bahay. AR Mix Vlog. Baba bahay. AR. AR Mix Vlog. Babang bahay. Tusok GP na kapinhos. Sige, salamat. Baba ka ng bahay. AR Mix. Arnaldo dan na po. Ayan. From Janet. Janet nagbaba ng bahay. Ayan. Zuru Murasaki, ayan, nagbaba ng bahay. Cooking with Sophia dan pasukli from Arnaldo. Ayan.
Dito ko sa bahay mo, AR. 812. Nasa bahay mo ako, AR. Thank you, host from Zoro Murasaki. Lala, thank you so much. Ayan. Harang ulit, host from AR. Ayan. Samira nagbaba ng bahay. In Arnaldo. Dan Arnaldo Jainet. AR Mix. Zoro Murasaki nagbaba ng bahay. Ayan. Marietas Vlog nagbaba ng bahay. Zoro Murasaki nagbaba rin ng bahay. Ayan, AR. Bigyan kita ng 5 AR, ha. Dito ko sa bahay mo, AR. Makisayaw, makihataw, kasama ang PMS Boys, the best. AR. Yan, padigit tamsak sukli agad from Ellie. Kabit kita, migalab shoutout, musta na Martes. Pangalawang digit, AR. Kabit kita, migalab shoutout. Martes talaga. Ellie OTW, ayan, thank you. Thank you, Pubs TV Vlog from AR Mix Vlog. Zoro Murasaki nagbaba ng bahay. Ayan. AR sa bahay mo ako uli, pangalawang dikit. Inahan nyo lang ako sukli kaagad, please. Ayan. From Zoro. No more night. Pangatlong dikit ano? Zoro Dan from Cooking with Sapia. Ayan. Hindi ako nagbakas ano, AR. No more, no more. Matang Sunstorm, ayan, 820 ka na ano, AR. Punta tayo kay ano, Zalen. James Dan Paul View from Lori Pumps. Ayan. AR Mix Vlog Dan from Zalen. Ayan. Padigit tamsak sukli agad from Ellie. Sige lang, lalabs. Mamaya pin kita, Ellie. Wait lang. Ayan, padikit tamsak from Ellie. Zoro Murasaki nagbaba ng bahay. Tara mga idol, bit TikTok viral, may galab shoutout. TikTok viral, thank you. Ayan, may galab shoutout, TikTok viral.
Padikit tamsak sukli agad. Ayan, from Ellie. Palablab po nakapin mga lalab, Zalin Vlog. Ellie, dan pasukli from Arnaldo. Ayan. Sabay mo ako, Rose Balso mula Labs. Nandito ka pa ba? Tour mo na tayo sa tindahan. Wow, may business. AR Mix Vlog dating dikit from Pams TV Vlog. Montilla sound. Monkey Party na kasama ang General Mobile Sound. Wait lang. Ayan, dan sa nakapin from Marietas Vlog. Arnaldo Rapdan from Ili dating dikit. Arnaldo Rapdan from Murazaki. Oh, ang ganda ng tindahan ni Zalin. Sana all may business. Ayan. Dan po sa nakapin, pasukli na lang po. Ayan. Ayan, Zalin Lalabs. Pasuklian yung mga dumikit sa'yo, Lalabs. Marietas, huwag kang umalis ha. Ikaw sunod. Zalin Lalabs, pasuklian yung mga dumikit sa'yo, Lalabs. Salamat, Lalabs. Ayan. Umuwi ako ng Pinas, ganyan din yung magiging business ko, Lalabs. Tindahan din. Malapit na akong umuwi. Papayos ko rin yung aking tindahan doon sa harap ng bahay namin. Malaking tindahan. Ayan. Dan Paul Paksalin Vlog sa nakapinhos from AR Mix Vlog. Ayan, Zalin Lalabs. Pasuklan sa AR yung mga dumikit sa'yo. Ellie. Ayan. Padikit tamsak sukli agad. Arnaldo, galing na po ako sa bahay mo kanina pa. Ayan. This is the mix of DJ Dones. Jaynet Channel, nagbaba ng bahay. Jaynet. Ayan. Natin yung bahay ni Jaynet. 131 pa lang pala yung bahay mo, Lalabs. Oy. Huwag ka umalis, Jaynet, ha. Ayan, AR Mix, nagbaba ng bahay. Dala na kayo sa nakapin, mga Lalabs.
Opo, ayan. Salamat Lalas from Zalen. Ayan. Hi butterfly. Delma Jennifer, may love shout out. Delma Buwa Noite, ayan. You have now jacket. Delma, you have now jacket. Thank you, ayan. Delma Jennifer, uy. May love shout out. Ayan. Padikit please from Ellie. Ayan. Paton Leyte DJ. Ili pasukli na lang from Marietta Vlogs. Ili pasuklian si Mariette tas vlog dan na sayo. Bahay mo, Lori Pops. Ayan. Lori Pops, bahay mo daw. Aba ba yung bahay mo, Lori Pops? Janet Ellie, pasukli na lang dan na sayo. Ayan. Dilma Jennifer, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia dan from TikTok viral. Ayan. Southern Leyte Mix DJ. Marietta's vlog, baba ng bahay. Kasunod niyan Janet, kay Marietta's wag ka umalis. Thank you. TikTok, ayan. Sa nakapin po, nagdan na din ako, pasukli na lang, salamat. Ayan. Sige Lalas, susuklian ka niyan. Zonas Tube, may lang shout out. Zonas Tube. Ayan, may jacket ka na. Zonas Tube, may lang shout out. Punta tayo kay Marietta. TikTok viral, nagbaba ng bahay. Ito ko sa bahay mo, Marietta? Ilohos from Zonas Tube, may lang shout out. Zonas Tube, thank you so much for coming. Ayan. Ayan, Marietta, bigyan kita ng 5 lalabs. Thank you po sa pagpin. Dan Delma Jennifer from Lori Pops. Ayan. Delma Jennifer, kindly return to Lori Pops. Ayan, 5 sa'yo, Marietta. Bigyan kita 5. 30 million in daos, may love shout out. Salamat Lalabs.
Tamsak dikit lang po, balikan ko kayo. Ayan. Nasa bayan ako Maria, tas hindi na ako magbakas ha. Tamsak dikit lang. Ayan. So, nas Chubing Love shout out. 547. Unang dikit lalabs. Southern Native Mix DJ. Pangalawang dikit to Marietas. Panood ko lang ng 1 to 2 minutes. Delma Jennifer AR Mix Vlog nagbaba ng kanilang mga bahay. Pangatlong dikit ano Marieta. Yung pang-apat na dikit to sa'yo Marietas Vlog. Basta Southern Native Mix DJs. Magkasayaw ka. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Janet, nandito ka pa ba Janet? Janet, baba ng bay Janet. Janet, baba bahay. Ayan, Rose Balsong mo, binigyan kita ng isa lalabs. Hindi na ako nagbakas, Rose. Lori Pops bahay po. Ayan. Sana ba si Janet? Dan pulpak sa nakapin pasukli. Ayan. Maritas Vlog pasuklian si Janet. Dan sa'yo. Ayan. Yan, Janet, sabay mo ko lalabs. Tingin ko muna kung nakadikit yung main ko, ha. Nag-32. Pingin kita ng 5, Janet, ha. Ay, kaya Marita Vlog po, dan pulpak po. Ayan. Marita, pasuklian na lang si Janet lalabs. Dan sukli sandwich mo si Lori Pops. Ayan. Sige po, host. Ang tunay na kaibigan. Ayan. Hindi na ako magbakas, Janet. Ay, pinapanood ko yung video mo. Salamat, host. TikTok dan from Cooking with Sapia. Ayan. Jenny, tamsak na lang sa dating dikit ako sa'yo. Ayan.
Jenny Tamsak, kukungid sa piyan ng baba ng kanyang bahay. Ayan. Pangalawang dikit to Janet. Padikit Tamsak sukli agad from Ellie. Ayan. Kamu Gapami Semantilia DJ Toyo Mobile Sounds. Padikit sukli agad from Ellie. Ayan. Ma'am Ellie, dan na din po ako sa'yo kanina pa from Janet. Ayan. Ellie, pasuklan na lang po si Janet. Dan na po sa'yo. Thank you. Ellie, tinabulo from Batang Sandstorm. This is the mix of DJ Dolens. Go to channel po from Marietas Blanc. Kukungid sa piyan. Dan Mariette Vlogs +1 from AR Mix. Ayan. Ili patamsak dikit sukli agad. Ayan. Dan po sa nakapin padikit na lang from Lori Puffs. Ayan, Janet, dan na sa'yo si Lori Puffs. Pasuklian na lang lalabs. AR Mix Vlog, tamsak uli po dating dikit. Ayan. Lori Puffs o TW from Janet. Ayan. Padikit tamsak from Ellie. Isa na lang sa nakapin, isa na lang. This is the mix of DJ. This is the mix of DJ Dolens.
Kylie, may galab shoutout Kylie. Ayan. Ikaw sunod po Ellie, ikaw po susunod kay Kuya Pabs. Southern Later Mix DJ. Pandigit tamsak sukli agad, I miss you my friend. Ayan. May galab shoutout Kylie. Dan sa nakapin pasukli. Ayan. Kuya Pabs, pasukli na lang si Janet. Ayan. Thank you sa pag-pin out mo na work na. Thank you support nga lalab. See you next live. Ayan. Kay Maritas Vlog Lalas, mag-ingat ka palagi and God bless. Pabs TV Vlog dan dikit pasukli from Ellie. Ayan. Kuya Pabs, pasuklan si Ellie po dan sayo. Pabs TV Vlog, pasukli na lang from Lori Pops. Ayan. I connected to the link. Kuya Pabs, pasuklian si Kylie. How was your day going? Good. It's good, Kylie. At naman ito nakadikit sa Kuya Pabs. That's good. Thank you. Ma'am Host, thank you po sa pagpin sa akin. Out muna ako, may work pa ako ngayon. Sige lalabs, Janet, mag-ingat ka palagi and God bless. Sige na lalabs. Thank you. Did not I tell you about my graduation video yet? I'm not sure if I'm gonna do a video on it or a stream, a live stream. Ayan. Harang uli. Ayan. Salamat po sa paharang lalabs. Delma Jennifer Dan sa kanakapinhos +1. Ayan. Salamat AR lalab. Salamat. Ellie Dan sukli na lang po. Ayan. Ellie, pasuklian si Batang Sandstorm. Dan na po sa'yo lalab. Salamat. AR Mix. Ayan, Batang Sandstorm. Ellie lalabs, pasuklian si Batang Sandstorm. Dan sa'yo. I'll think about it. I'll let you know if anything happens. Ayan. Okay, Kylie, no problem. Kylie. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, igit AR Mix OTW from Janet Channel. Ayan. everywhere. Tuba, tuba, ne. Lahat na pala ito nakadikit sa'yo, Kuya Pabs. Drink now, Get everywhere. tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Ayan, 14 million daw. May love shout out. 14 million. Fly high butterfly. Fly high butterfly. AR Mix Dan po, host. Out na po ako. Thank you po. Thank you, lalabs. Ingat ka palagi and God bless. Janet, thank you so much. Basta Southern Later Mix DJs. Makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa Dan na ako kanina sa Batang Sandstorm from AR Mix Vlog. Ayan. Ayan, Batang Sandstorm. Dan sa lalabs si AR Mix Vlog. Pasuklian na lang lalabs. Thank you.
Higit everywhere. Padikit tamsak sukli agad from Ellie. Shot tag tuba oh. Southern Later Mix DJs. Joren's channel, mga love shout out. I love you host. Ayan. Love you to Kylie. Ayan. Padikit tamsak sukli agad. Salamat Ellie from Batang Sandstorm. Kasunod Ellie, Stephen ko. Wait lang, lalabs. Ayaw mag ano. I'm gonna be doing some singing on my live stream in a little bit. If you wanna come and hang out with me, like not on the stream, like chat in the chat box. Ayan. Padikit tamsak sukli agad. Ayan. Whenever you hear me sing, I'm trying to get some of your people over to my stream, okay? No problem, Kylie. Ayan. Champion Nash, mega love shout out. Hello everyone. Ayan. Lori Pops nagbaba ng bahay. Champion Nash nagbaba ng bahay. Ang Kuya Pops. Ano to? Champion Nash Dan from Jorens. HSKM TV, mega love shout out. Champion Nash, pasok lang si Jorens. Inday host, kapi ka muna, kanina ka pa. Di pa nga kumain eh. Matang Sunstorm, Lori Pops Vlog, OTW, I'm Jorens channel, ang baba ng bahay. Pag nagkapi ko, hindi ako makakatulog. Lahat na pala ito nakadikit sa'yo, Kuya Pops. Ayun pala po nakapin mga lalabs. Padikit naman ako sa nakapin mga lalabs. Salamat. Kamu gapaminga sa Mantili DJ
Lori Pops Vlog dan po from Joren's channel. Ayan. DJ Dolets Remix. 967 si Joren's. Na po kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan, Sherwin, nag-love shout out. Sherwin Reyes. KitKat Tamsak Puhos. KitKat, nag-love shout out. Kumusta ka na, KitKat? Harang barang. Katakot naman yan, may barang. Huwag naman. Dito ko sa bahay mo, Ellie. Mega love shoutout din, host. And mega love shoutout, KitKat Lalabs. Nasa bahay mo ako, Ellie. Dan Skin TV Happy Star. Pasuklan na lang si AR Mix. Kindly return to AR Mix. Lori Pops Vlog dan na po iwan ng bakas from Batang Sandstorm. Ayan. Lori Pops Vlog, ayan, pabalikan si Batang Sandstorm. Okay po sa alright, host, how about you? Good. Host pa 1K naman. May dala ka na namang tao. Sino ba yung dala mo? Hala, ang laki ng bahay. $940 si Pilipina. Sige, pagkatapos kay Elia, pin kita. Tapusin ko muna si si Elcat. Bigyan kita 5, Ellie. Mobile sounds. Pato, latest DJs. Ellie, kinakapin ka na po. Wag na, bababahay mo na. Ayan. Sunod-sunod pa naman siya magbaba. Ayan, Ellie, pangalawang digit to sa'yo. Alpa, tuba. Drink now, higit everywhere. Hala, Ellie, wag ka na magbaba. Kaya mo bang ipin? Everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink, Pag nakapin kayo, wag kayo magbaba ng bahay. Ayan. ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink, Joren's channel dan from Pubs TV Vlog. Ayan. higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Ayan, si Kuya Pubs nagbaba ng bahay. Sherwin nagbaba ng bahay. Dating pin. Dating pin. Anong dating pin? Walang boses. Meron na kasing tulog, lalabs. Kaya hinaan lang natin yung boses. Baka tayo pasabugin. Wala bang boses? Meron. Ayan, meron. Meron. Sherwin Reyes dan Pulpak, salamat. Ayan. From Ellie. KitKat meron, lalabs. Nakailang oras na ba ako? Bungol man good ko, host. Lakasan mo kasi. Mahina lang, lalabs, may tulog. Ayan.
May tulog ba? Ayan. Sige, tuba, tuba, tuba. Ayan, ili pangalawang dikit. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, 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 shut up, tuba, oh. Ilkat TV, pangatlong dikit to lalas. Hindi ko naman po tinatanong host kung may tulog o wala. Syuada. Ilkat TV. Buwang ka talaga. DJ Toilets Remix. Sayaw tayo! Lumit sila! Nasa CR pa ako, Husa. Nasa CR ka na naman. Si Sherwin kanina pa to. Jing Lalabs. Eh, nandito pa din ako. Host, yes. Yes po. Sana yung bahay na binaba mo. Dikitan ko na lang sa baba. Ayan, Jing Lalabs. Gusto mo ipin? Wala lang po. Ayan. Didede ka. Ayan, dito ko sa bahay KitKat na binaba mo. Pilipina Marta Channel. Dan Sherwin Reyes sa lechon ninyo rabbit. Ayan. Gawin mo na 1K host pagod mangisda. Hindi pa yan magwa 1K all. Sayang lang yan oy. KitKat. Kakainin lang. Hindi pa yan siya makakagraduate ngayon ng isang bagsakan. Tamsak ulit host pakilalab sa aking new upload mga lalabs. Ayan. Nating dikit sa nakapinood tusok na lang host. Ayan. Hindi na panoorin natin yan, Jing. Ayan. Nagpunta ka pala sa Disneyland. Dito ko sa bahay mo lalabs, Jing. Disneyland. 9:16 na yan kahapon, nalagas na 902 na iwan. Isda uli. Ayan. Kaya hindi pa yan makakagraduate ngayon. Sayang lang. Sayang ang pagod. Uy, uy. Ayan, Disneyland. Sana all may Disneyland. Barter malakas ang lagas. Kaya ayoko na magbarter KitKat. Sayang. Yung nabarter ko ng 20 nung isang araw, naku, kinain lahat.
Sir Jim Gaming. Ayan, nandiyan pa pala si Sir Jim Gaming. Bumalik siya. Yung barter, KitKat, sayang lang. Nakapindan sa rabbit mo. Ayan. Nakapin, Sherwin. Pasuklian si Jeng, lalabs. Pasuklian na lang lalabs si Jeng. 2 minutes lang pala yung video mo, lalabs. Pwede palang kainin yung rabbit para nakakatakot kainin. Southern Leyte Mix DJ. Basta disco sa barangay. Si KitKat panay tawa to eh. Mobile sounds. Sabi niya, barter ako kahapon 50, ang lagas 65. Saan ka pa? Sir Jim Gaming o TW. Ayan. Sherwin, nasa bahay mo ako. Ayan. Ano lasa nito? Get ready to party together with Southern Lady Mix DJs. Sir Jim Gaming o TW. Ayan. Ipin kita, lalabs, ha? Jing, para makita. Hello, TW from Jing TV. Ayan. Dan to you, Jing TV. From AR Mix TV. Ayan. AR Mix Vlog. Pero last time barter ko siya host 50 para 900, buti din nilagas. Ayan. Minsan may ganyan eh. Hindi ganong nilalagas. Ngayon kasi pag malapit na yung sweldo ni YT, naku, ang lakas maglagas. Alhamdulillah. Elidan, sa bahay mo, naglakad ka po sa bukid. Ayan. Tamsa katharang, sis. O sa ingay mo, di ka makalabas. Ayan. Shuada. Sir Jim Gaming Dan from LA. Ayan. Good evening, Lalabs Dal. Big love shout out, Lalabs Dal. Ayan, thank you. Kumusta ka na, Lalabs Oy? Ngayon palablab po ako sa nakapin pa. Watch naman ng new uploads ni Jane. Ayan. Big love shout out to everyone, lalo na kayo host. Ayan. Big love shout out, Lalab Dals. Puro harang man to eh.
Pumasok lang ako, host, panay na tawa mo ah. Hinintay nga kita eh. Hinintay nga kita, KitKat eh. KitKat, bahay mo KitKat. Bahay mo daw KitKat, baba mo. Ayan. Pasilip sa bagong upload ho. Sige, ipipin kita mamaya-maya, lalabs. Sunod kay Jing ha. Hinahanap mo rin ba ako, host? Oo, hinahanap kita eh. Sabi ko wala pa si KitKat. Hindi siguro pupunta. Jing, lapagbahay niyo po, nakapin po si Jing. Ellie po, nakapin si Jing. Lalabs, nakapin. Ayan. Silip kita kahapon, wala ka po eh. Ano kasi kahapon, KitKat? Walang internet. Hindi ako nag-LS. Dalsdan sa pusa mo from Jing TV. HS Kim, nagawa ng bahay. Dahil si kasunod ko kay Jing ha. Views. AR Mix Vlog, ayan, nagawa ng bahay. Laniski Vlog dan from AR Mix. Salamat AR. Thank you sis, noted ko po kayo. Jing TV full watch full package. Kita mamaya. Pwede para sure. Ayan. Tamsak dan host. Basa host, sunog pili. Sa barangay ka magpaliwanag host. Buang. Wala ditong barangay, ano, KitKat. Pulis lang meron dito, pulis. This is General Mobile Sound. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Sure na to si KitKat. Sige, Dante, balis tamsakan natin yan, lalabs. Puro man tuharang, uy, padikit tamsak sukli agad from Ellie, ayan. Utot ka na dyan mamaya, oh. Sige, tawa ba? Ikaw, KitKat, mga ano ka lang eh. KitKat pulpak sa bahay mo, bunga, ayan.
Mikasha Migalab, shout out. Hindi ka natutulog, Mikasha? Walang tulugan? Nasa work ka pala. Padikit tamsak sukli agad from Eli. Ayan. General Mobile Sound. Sir Jim Gaming, iwan na ako ng baka sukli na lang po dito. Ayan. Sige lang, mag-iwan ka ng bakas, magsuklian siya. Sulpot-sulpot. Padikit tamsak sukli agad from Eli. Ayan. Eli, huwag ka lalags mag-flooding. Isang beses ka lang baba ng bahay mo, kakainin, madaming kakainin si Lolo sa banana mo. Ayan. Ryan Nico Migalab, shout out. Ayan. Dante Dikit Dan from Jing TV. Ayan. Dante Yalalabs, pasukli si Jing, dan na sayo. Ayan. Ryan Nico Migalab, shout out. Jing, dating dikit tusok nood ako sa'yo. Ayan, from KitKat. KitKat, nasaan na yung bahay mo ba? Isa pa lang nabigay ko dun. Hanapin ko na lang. General Mobile Ayan. Pangalawang dikit to, KitKat. Ryan Nico Migalab, shout out. Lalabs. Ayan, pangalawang dikit, KitKat. Dahil ikaw sunod kay Jing TV, ha, huwag kang umalis. RR Remix. Padikit tamsak sukli agad from Eli. Fly high butterfly, fly high butterfly, fly high butterfly, fly butterfly, fly high butterfly. Salamat po, boss. Paru G. Kalimbang ko na ho si Dantea from Batang Sandstorm. Ayan. Ayan, Dantea Lalas, pasuklian na lang si Batang Sandstorm. Ay, Bicolana na magayon, shout out sa Muta family. John Lawrence Piconio, sino po ito? DJ Dones. Kit Extreme Vlogging 71 tamsak. Ayan. Elidan sa probinsya mo. Ayan. John Lawrence Piconio. Ay, Bicolana na magayon, shout out sa Muta family. Sino po ito si June? Pwede pong baba ng bahay? Sino po si June Lawrence? Basta Southern Laker Mix DJs. June, baba yung bahay mo. Sino ka ba, June? June, baba yung bahay mo, June. Punta pala ko kay Dals. Lalab Dals, ikaw sunod kay Jing, ha? John Lawrence, baba ka ng bahay mo, Lalabs. Paru G. Elidan Dikit ni. Ayan. Salamat. KitKat, nasaan na si KitKat? Lumayas na siguro si KitKat. Baba muna ako, host. Dals naman. Sige, Lalabs. Kate Extreme Vlogging, nagalab shout out, Lalabs. Ilkat TV Pulpak Pasukli. Ayan. Sige, si ano muna si Dals. Sana yung bahay niya.
Sana dalas yung bahay mo, lalabs. Dante, ikaw sunod, Dante, wait lang. Dalas, nasa na yung bahay mo, lalabs? Hindi ko makita. Dalas, nasaan yung link mo? Naduduling na ako, mga lalabs, oy. Dals, baba ng bahay po, lalabs. Dals. John Lawrence, baba ka ng bahay mo nga. Dals, yung bahay mo, lalas, baba mo, Dals. Extreme vlogging dan po kanina, salamat. Dal, lalabs, dal, yung bahay mo, lalas. Ako na nga lang maghanap. Tapos magsukli na ako, isa lang ang di ko nasuklian, si Jung walang bakas. Sige, lalabs, sige. Delma I. Jennifer, nagbaba ng bahay, ayan. Salamat, host, from Amazing List Twin, ayan. Sige, lalabs. Delma Jennifer, nakailis ka na ba? Dantia Valdez, dating dikit from Pabs. Yan, Dals Tamsakdan from Kuya Pabs. Oo. Baba mo na yung, sige lang, lalas, ibaba ko na lang yung bahay mo. Ayan. Dilma Jennifer, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, 15 million house, biglang shout out. Sige lang, lalabs, Jeng. See you. Sige, mamaya papuntahin ko yung pag nag-out na ako, palipatin ko sa'yo, ha. Amazing list. Upcoming live, guys. Dilma Jennifer, nagbaba ng bahay. Ayan. Dals, lalabs, nasaan na ba to si Dals? Pabs TV vlog dan. From Kate Extreme Vlogging, Miguel Lab shoutout, lalabs. Ayan. May harang pa kasi kaya hindi ako makaalis. Ayan, Jim TV channel, love you. Thank you so much, lalabs. Delma Jennifer, nagbaba ng bahay. Tapusin ko lang tong harang. Napunta kasi ko sa harang ni ni Jing, lalabs. Hindi ako makaalis, di ako makapunta sa main ko. Ayan, natapos din. Sana yun si Dalsgar. Dals. May harang bahos, oo. Dantia, ikaw sunod Dantia kay Ikaw sunod Dantia kay Dals. Palablab po ako sa nakapin, mga lalabs. Ayan kay Dals.
It Extreme nagbaba ng bahay. Delma Jennifer nagbaba ng bahay. Ayan. Ellie padikit tamsak sukli agad. From Ellie. Ayan. Delma Jennifer full watch full package with comments. Please return the favor. Ayan. From Dals. Bakas lang magsuklian agad from Kate. Ayan. Padikit tamsak. Upcoming live guys. Fly high butterfly. Yan Batang Sandstorm. Fly high butterfly. Paruji. Ellie, ayusin mo po ang comment nyo. Huwag lang hi. Ayan, from Kate Extreme. Kasi may spam lang yan, lalabs. May spam lang yan ni Lolo. Palablab pa ako sa nakapin. Tamsak po sa'yo, host. Bicolanong gala. Nagilab shout out. Padikit tamsak sukli agad from Ellie. Ayan. AR Mix Vlog dan dikit from Lori Pops. Ayan, Bicolanong gala. Nagilab shout out, lalabs. 15 million daw. Nagilab shout out. Ayan. Nalubot na tayo ah. Dan sa nakapin host Dals. Ayan, Dals lalab. Pasuklian na lang si AR Mix. Ayan, dan sa'yo, ano, Dals lalab si AR Mix. Pasuklian na lang lalab, salamat. Lalas, may bumili lang now lang uli nakabalik. Sana all. Ayan. Busy ka sa business mo. John Lawrence Piconio. Magbaba ka po ng bahay para makilala kita. Ayan. Ba mo yung link mo, lalabs. Paano kilala mo ba ako? John Lawrence. Lalas, may bumili. Sige lang, lalabs. Bicolanong gala vlog. Manoy Pauli Tabi. Ayan. From Kate Extreme Vlogging. Mga lalas, palablab po sa nakapin. Ayan. John Lawrence. Baba ng bahay. Lori Pops Vlog. Pasukli from Kate Extreme. Ayan. Padikit tamsak sukli agad from Ellie. Ayan. Dals dan dikit palablab. Thank you from Zalin Vlog. Padikit tamsak sukli agad Ellie. Ayan. Zalin nagbaba ng bahay. Si Jing nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Kamu, Gapami, Sementilya, DJ. Ayan, it is Kim TV Happy Star nagbaba ng bahay. And 17 million daw sa nag-love shout out. Padikit tamsak agad. Ayan, from Ellie. Ayan, Ellie nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin si Ellie mga lalabs. Ayan yung nakapin po, patamsak naman mga lalas, padikit. Padikit po nakapin.
Yan ili padikit tamsak sukli agad. Jing TV channel nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Eli nagbaba ng bahay. Ayan. Dolens. Eli full watch full package. Ayan. Bakas lang sis, pakisukli na lang mamaya po. Ayan. From Dolls. Rose Balsumo dan full pack from Kit Extreme Vlogging. Ayan, 16 million in Dolls Mega Love shout out. Ayan si Dolls nagbaba ng bahay. Dolls lalay, pasuklan yung mga dumikit sa'yo. Ay. Andito pa ba si Dante Lalabs? Nandito ka pa ba? Harang ulit host from AR Mix. Ayan. Ayan, salamat Lalabs, salamat. Pinyata no ho sis. Nakapin ka. Kanina ka pa nakapin ah. Ayan, Jing TV channel nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Walang anuman lalabs oy. Di ko lanong gala pulpak manoy, pasukli na lang si Kate Extreme. Ayan. Dan Kate Extreme from Lori Pops. Dan Lori Pops vlog +1. KitKat, sabi ko na nga ba si KitKat nawala. Sabi ko na wala si KitKat. Padikit sukli agad from Ellie. Ayan. KitKat, oy, anong ginawa mo na wala ka? Thank you from Lori Pops. Thank you. Mga lalas, pag ako uwi na ng Pinas, saka ako magpapagames magpapa-Gcash tayo doon pag sa Pinas na ako. Dito kasi sa abroad wala ako ditong walang pera sales dito. Wala tayo ditong account, nasa Pinas lang. Doon na lang ako magpapa-Gcash sa Pinas. Malapit na akong umuwi. Ayan. Lagi na lang mag-CR si KitKat. Saan ka ho? Nasa UAE ako. Dolls dikit na po from Kate Extreme. Ayan lalab Dolls. Pasuklaan si Kate. Pasuklaan na lang si Kate lalabs. Kate Extreme Vlogging. Ayan. Jing TV channel ng baba ng bahay. Ayan. It is Kim TV ng baba ng bahay. Happy trip. Oo lalab, salamat. Malapit na. Waiting lang ako ng cancellation dito. Kayong aking settlement. Kunting pera. Ayan. Okay host, ingat ka palagi dyan host. Salamat lalabs. Doon na lang tayo magpa-Gcash pag sa Pinas. Dito mahirap. Wala kasi akong Gcash dito. Yan, Zalin Vlog. Nagbaba ng bahay. Jing channel dan po. Ganda ng HK Disneyland. Ayan. Palablab from Zalin Vlog. Ayan, 12 million dollars Mega Love shout out. Dantia Valdez. Lipat tayo kay Dantia. Ayan. Ako dito, ako sa Mars Puhos. Katabi ng Mercury Drug Store Puhos. Buang.
Dito ako sa Mars. Katabi ng Mercury. Kate, ikaw sunod. Kate Extreme, ikaw sunod kay Dantia. Eurodong Migalab, shout out. Eurodong Migalab, shout out. Lalab, Damsak host. Ayan. Salamat sa patamsak basa. Saan ba? Binasa ko na yun eh. Nabasa ko na, Lalabs. Nasa ano ka sa tabi ng ano, Mercury. Tamsak Eurodong Migalab, shout out. Ayan. Buang ka talaga, KitKat. Ellie, tulog na ba sila, host? Bumubulong ka na naman eh. Tulog na sila, Eurodong. Kaya mahina ang boses ko. Ay, tulog. Kim TV nagbawa ng bahay. Kit Extreme Vlog Dan from Bicolanong Gala. Ayan. AR Mix Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Harang ulit host from AR Mix Vlog. Ayan. Eurodong TV nagbaba ng bahay. Ayan. Oo, Lalabs, Eurodong tulog na dito. Ako lang yung gising. Minsan nga gumagalaw-galaw yung bed. Nag-ik-ik-ik. Lady Girl Channel, Migalab, shout out. Ayan. Bicolanong Gala, nagbaba ng bahay. Jing TV, full watch, full package with bakas. Pakisukli na lang mamaya, sis. Ayan. Sige po, magsukli po yan, Madam Dals. Tamsak host. Ayan. Lady Girl, Migalab, shout out. Lady Girl Lalabs, hello sa lahat from Lady Girl. Ayan, Dals naggawa ng bahay. Dals Lalabs. Budots. Dansa na kapinhos. Ayan. Zalin Rose dating dikit. Ayan. Ayan, Lalabs Jing, dan na sa'yo si Dals. Ay, palablab naman. Ayan, from Lady Girl Channel. Indian Wanderer Migalab, shout out. You are drinking tea or coffee? Ayan. Thank you so much. Migalab, shout out. Indian Wanderer, thank you. Thank you so much, Indian Wanderer. Dating dikit sa nakapintusok na lang Dantia. Ayan. Dals dikit. Dals dikit na rin kita kanina at dito sa main ko. Hos, layas po muna ako, hos. Hanap ako lalaki. Sira ulo. Sige, maghanap ka na ng lalaki. Malandi ka, KitKat. Sige na, maghanap ka ng lalaking gwapo dyan. Ayan. Sabi niya, KitKat, kakapasok ko lang, lalayas ka na. Sama ako hanap lalaki. Malandi to si KitKat eh. El cat top of the world than me. Ayan. From Lori Pops. Pahimas daw. Ihanap ko rin po kita, host, para may tagagawa ka ng baby, ha. Sige, ihanap mo na ako, KitKat, nang makabuo na ako.
nang magka-baby na ako. Sasama daw si Lady Girl. Ellie dance sa bahay mo. Ayan. Lady Girl Channel OTW from Batang Sandstorm. Ayan. Sasama si KitKat. Rose Balsumo dan Pulpak from Iyorodong TV. Ayan. Thank you so much Iyorodong, Rose Balsumo lalabs. Pasuklian si Iyorodong. Ayan, 17 million in the house. Big love shout out. Madaming tao ngayon kasi kahapon hindi ako nag-LS. Kala mo lang pumalandi ako pero wala naman jowa. Wala ka palang jowa, KitKat eh. Marami namang nag-LS dyan na pogi. Puntahan mo, KitKat. Buwang to si KitKat kahit kailan na yun. Zalin vlog dan po sa'yo from Bicolanong Gala vlog. Zalin lalas pasuklian si Bicolanong Gala. Dad na sa'yo, salamat. Kaya lalandi na lang talaga po ako host para magkajowa. Maghanap ka ng host na lalaki dyan. Ayan. Padikit from Ellie. Ayan. Zalim vlog dating dikit tusok na lang Rose Balsumo from Lady Girl. Ayan. Ayan, Dals nagbaba ng bahay. Nagbaba ng bahay si Dals. Iyorodong nagbaba ng bahay. Tablabin natin si Iyorodong mga lalas. Ayan, Lady Girl Channel full watch sis, pasilip na lang sa bahay ko. From Dals. Ayan, patamsak naman ako mga lalab sa nakapin. Upcoming LS. Kay Dantia Valdez. Ang laki na ng bahay ni Dantia. Itwid Kathleen Migalab shout out lalals. Aanhin mo ang gwapos kung panglima ka naman sa buhay niya. Hindi naman gwapo hanap ko. Iyong lalaking kaya akong ipaglaban, char. Yung lalaking malaki ang banana, KitKat. Buang. Yung malaking banana, KitKat. Yung babananahan ka para di ka na mapagod, kakabanana. Kamu Gapaminga Samantila DJ Tolet Mobile Sound. Loko-loko to si KitKat kahit kailan. Ayan, 10 million in the house. May love shout out. Padikit tamsak sukli agad. Kahit hindi kalakihan, no? Kung magaling magdala, okay na yun. Okay lang pala sa'yo. Yung tama lang, KitKat. Buwang si KitKat kahit kailan. Ayan. Ellie padikit tamsak sukli agad from Ellie. Ayan. Iyorodong TV dan na po from Bicolanong Gala. Iyorodong pasuklian si Bicolanong Gala.
Dan sa'yo lalabs. Iurudong. Padikit tamsak sukli agad from Ellie. Ayan. Kaanin mo ang malaki kung di naman marunong host. Turuan mo, KitKat. Sira ulo. Dals, agoy sisip, panahon pa ng hapon, dikit namin ko sa'yo. Dikit ulit to, maugat to. Ayan. Ayan, Laniski Vlog, binababaning Nightbot. Dan Lady Girl from AR Mix Vlog. Irodong Dan Dikit from Lori Pops Vlog. Ayan. AR Mix Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Jeng TV Channel, nagbaba ng bahay. Thank you so much, Lalab Jeng. Kahit meron kang ginagawa, pasulpot-sulpot ka dyan. Ayan, sana si KitKat lumayas na. Kung akala mo expert, wala nga jowa, lakas maka-imagine. KitKat, nasaan ka ba? Nasa Pinas ka ba? Nasa Pinas ka ba, KitKat? Ibig sabihin, KitKat, dalaga ka pa? Dalaga pa pala to si KitKat. Iyorodong ng baba ng bahay. Iyorodong. Ilipaharang na lang ako sa'yo, langga at viewing dating dikit. Ayan. It is Kim TV dan Pulpak from Eli. Ayan. Sa Mars nga ako host. Sobrang init dito host. Ayan, pahimas si Lady Girl. Ayan, himasin nyo si Lady Girl. Ang laki ng bahay. Ang laki ng bahay ni Lady Girl. Ayan. It is Kim TV Happy Star. Nagbaba ng bahay. Lady Girl Channel. Iwan ko baka sukli na lang po dito. Ayan. From Batang Sandstorm. Delma Jennifer. Nagbaba ng bahay. Doon na kayo sa nakapin mga lalabs. Bicolanong Gala Vlog. Ayan. KitKat Dan from Bicolanong Gala. KitKat, pasuklian mo si Bicolanong Gala Dan sa'yo. Dalaga pa puhos. Oy, loko-loko lang talaga ako mag-chat. Dan daw si Bicolanong Gala sa'yo, KitKat. Pabalikan mo bago ka lumayas. Oy, Ninang Lumig Love shout out. Dilma Jennifer, ayan, nagbaba ng bahay. Dals, nagbaba ng bahay. Lori Pops. Ninang Lumig Love shout out. Inaanak kong pretty. Mig love shout out. Ninang Lo. Ninang Lo, bakit gising ka pa? Harang paanong Dan di ako bababahay ha. Tinunto ito. Baka kanina yun. Kanina siya sa'yo, dumikit. Hindi mo siya nasuklian. Ayan. AR Mix Vlog, tusok na lang dating dikit. Ayan. Dals OTW from Iyorodong. Delma Jennifer, nagbaba ng bahay. Yan, lablabin natin si Bicolanong Gala mga lalabs. 927. Padikit tamsak sukli agad from Ellie. Ayan. Mga lalas Bicolanong Gala, nakapin po, lablabin natin.
Sinasabay mo ako Bicolanong gala. Madikit tamsak sukli agad from Ili. DJ Tolets Remix. Sayaw lumit sila. Si Ili po nagbaba ng bahay. Darno. Bye for now. Start na live stream ko. Special po kayo guys. From Dantia Valdez. Sige lang lalas Bicolanong gala vlog dan dikit sa'yo po. Kahit di ako nagbababahay. From KitKat. Ayan. It with Kathleen. Ayan, Ninang Lo nagbaba ng bahay. It with Kathleen nagbaba ng bahay. Si Ninang Lo. Nasa work ka ba? Maga mo naman magising. Padikit tamsak sukli agad from Eli. Ayan. It with Kathleen lalabing love shout out. Matang Sandstorm dating dikit dan paharang tusok with bakas. Dilma Jennifer dan po sa'yo from Bicolanong gala. Ayan. Yes, nasa work. Nasa work pala si Ninang Lo. Ayan. Pahimas si Lady Girl mga lalabs. Napakaganda naman nito Bicolanong gala. Exit muna ako host nakapanggulo naman ako sa'yo host. Iye, umalis ka na. Saan ka na naman pupunta KitKat? Gala ka gala. Ninang Lo, ayan. Taipei watching from Ninang Luho Vlogs. Dals dan pulpak with bakas. Pasok lang sa iyo rodong lalags. DJ Tolets Remix. Inablabin natin si Ninang Lo mga lalas. Madaming tao dyan. Uy, nag-ilis siya, madaming tao. KitKat agoy, wag ka umalis. Maglalaban muna tayo. Hala sa mga buhos, pinalayas talaga ako eh. Hindi kita pinapalayas. Sige na. Masama agad. Huwag ka daw umalis, sabi ni Lady Girl. Lady Girl, hanap pa ako jowa from KitKat. Ayan. Ellie nagbaba ng bahay, padikit thumbs up. Ayan. Eurodong nagbaba ng bahay. Itwid Kathleen nagbaba ng bahay. Ayan. AR Mix Vlog nagbaba ng vibe. Babus host, enjoy, ingat, kita kits po. Sige lang lalabs, ingat ka. Ingat ka lagi. Ayan, Dals nagbaba ng kanyang bahay. Ninang Lo, nandito ka pa Ninang Lo. Saan na yung bahay niya? Hindi na makita. Ayan, ikaw susunod dito Kathleen ha. Kathleen lalabs, ikaw sunod kay Ninang Lo, ikaw sunod. KitKat andyan si AR Mix Vlog, binata pa. Naghanap siya ng lalaki. Luko-luko. Bicolanong gala, full view, pasok na lang si Lori Pops. Basta disco sa barangay.
Yan lalas Bicolano. Pasuklian si Lori Paps. Dan sa'yo, salamat. Thank you, inaanak from Linang Luho Blanks. Ayun mga lalas, palablab po yung nakapin si Ninang Lo. Marami pong tao dyan mga lalabs. Kalimbangin nyo po yun, maraming ayuda dyan. Magalingin siya magsalita ng iba-ibang lingwahe. Itweet ka din, ikaw sunod dyan lalabs ha. Then sunod natin si Iorodong. Ayan. Batang Sunstorm, ayan nagbaba ng bahay. Batang Sunstorm. Bicolanong galablag dan sa'yo Lods. Ayan, from Lady Girl. Lumayas na talaga si si KitKat. Buang. Type watching from Luho Vlogs, Ninang Lo. AR Mix Vlog, ayan nagbaba ng bahay. Ba't si AR ba lalaki? Babae siya eh. Giveaway 5 banana sa new guest ko everyday. Ayan. From Ninang Lo. Padikit tamsak sukli agad. Babae ako host. Babae pala. Kala ko lalaki. Paye masyahu. From Lady Girl. Ayan. Ayan, Lisungsong nagbaba ng bahay. Aresti TV nagbaba ng bahay niya. Natawa tuloy si Ninang Lo. Girl pala. AR Mix Vlog dan po sa'yo from Bicolanong Gala. Dan sa nakapinhos, Luho Vlog. Ayan Ninang Lo. Dan na si Dals sa'yo. Pasuklan na lang po Ninang Lo. Salamat. Okay, OTW from Ninang Lo. Ayan, 17 million daw sa Migalab shout out. Lady Girl, naimas na kita pulpak from Resti TV. Ayan. Ayan, Lady Girl, nahimas ka na ni Resti. Pasukli na lang lalabs. No more. Ayan si Dals, nagawa ng kanyang bahay, si Madam Dals. 15 million daw sa Migalab shout out.
Mega love shoutout Ma'am Loho Vlog from AR Mix Vlog. Ayan. Hoy pa, balik. Lovers all. Siguro galing ka sa ibang LS, no? Lovers all. Yung napangisda mo doon, kukunin niya nilululat kung di ka linis. Ilkat TV full pack na sa'yo from Resty TV. Ayan. Lovers all, nagbawa ng bahay. Ayan. Nautusan ako ni nanay bili ng asin. Hindi, wow. Parang inaanak. Ayan, salamat po Ninang Lu sa paharang. Wala ngayon si It's Yummy, ah. Salamat po sa harang, Ninang Lo. 1, 2, 3, 4, 5. Ninang Lo dan si Bicolanong gala, pasuklian na lang. Tinamad ako host, nawalan ako ng gana. 600 na sana, balik sa 400. God loves us. Mega love shout out. Tamsak na po. Baka kasi nakipagbartiran ka ba, lovers all? Ang bartir kasi wala yan, eh. Kakainin lang niya lahat yan kasi walang views. Baka naman kasi nakipagbartiran ka. Pangit kasi sa bartir. Kakainin niya lahat yung dinikit sa'yo. Madaling tumaas yung bahay mo, pero oras lang. Tapos kukunin niya lahat yun. Restidan po from lovers all. Ayan. Resti TV, dating dikit ka na ng dalawa ko doon, paharang tusok sa'yo. Ayan. O kaya pala. Huwag ka nang magbartir, lovers all. Wala yan, eh. Wala kasing views, lalads. Masasaktan ka lang. Ayan. Doon ka pumasok sa mga lapagan isdaan, yung may mga views. Thank you Ninang Lo from Dals. Ayan. It with Kathleen. Ayan. Ayan. Minsan kasi yung mga banana nila, di naman yan legit. Nagmahal na saktan, nagwaiti na lang, haha. Ayan. You're welcome, Dals from Ninang Lo. Ayan. Lover Dan. Lovers all, Dan si Resty TV. Masuklian lalas. Lovers all, Dan from AR Mix. Yung banana nila bulok. Lady girl, sukli po ha, salamat. From Batang Sunstorm. Legit lang tayo para masaya. From Ninang Lo. Ayan. Resty TV, nagbaba na mo inaanak niya. Lady girl, channel Dan from God Love Us. May premiere. Ayan. Ayan, may premiere pala si God Love Us. Tamsakan natin. Ayan, God Love Us, tamsak na. Lady Dan, sarap. Nagutom ako. Ayan. From Lover All. Ayan, God Love Us. Dito ko sa bahay mo. It with Kathleen. Lalabs, ikaw dyan kay Ninang Lo. Resty TV OTW from Batang Sunstorm. Harang host from Dolls. AA Family Vlog, Mega love shout out. Tamsak host from AA Family Vlogs. It with Kathleen Dan.
from God Love Us. God Love Us Dan from Lovers All. AA Family Vlogs, ayan nagbaba ng bahay. Kim TV Korea Dan from Luho Vlogs. Ermin Omega Love shout out. Harang from Ninang Lo. Lovers All nagbaba ng bahay. Ayan. Lovers All, ayan, mega love shoutout to all morning Yahoo. Mega love shoutout Ermin O, ayan. Guys, patamsak sa premiere. General Mobile Sound. Mobile sounds. Dals done to you from Rusty TV. Ayan, Dals Lala, pasoklan na lang si Rusty Lalab. RR Remix. Dikit ko to sa'yo ni Nang Lo, Overs OTW. Ayan. Butterfly, fly high, butterfly, fly, butterfly, fly high, butterfly, fly high, butterfly. Paro G. This is the mix of DJ Donuts. Fly high, butterfly. Fly high, butterfly. AA Family Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Basta Southern Later Mix DJs makasayaw ka. Fly high, butterfly. Lovers Dan, Kim TV Dan from Lovers All. Ayan. Adventures ni Andy Boy TV, mega love shout out. Ayan. Tamsak host. HS Kim nagbaba ng Buy It with Kathleen. Adventure ni Andy Boy nagbaba ng bahay. Ayan. Lo, salamat. Ayan. From Lovers All. Patay na pala si Bruce Lee. Budok TV Vlog, gandang umaga host. Budok, ayan. May jacket ka na, Budok Lalabs. May love shoutout. Lagas Pamor Paro G. Naglagas na ba? Rusty TV, iwan ko na bakas sa flower, so clean na lang dito. Ayan. From Batang Sandstorm. Ashley Rose TV, hello po. Ayan. Big love shoutout. Tamsak na po from Ashley Rose. Lovers All, nababa ng bahay. Nakapin dating dikit. Short video from Ashley Rose. Salamat po. Baba ka ng bahay mo, It with Kathleen Lalabs. Ermin O, Lovers All, nagbaba ng bahay. Ayan. Ashley OTW, Lee Song Son, Dan, please visit me too. Ayan.
Sila'y tigal iniwan na ako, dumikit sa akin haha. Nadalihan ako ng WH haha. Hindi ba kabalikan ka nun? Ano batang sandstorm? Hintayin mo lang po. Ayan. Nandito pa ba si ano? Southern Later Mix DJ. It with Kathleen. It with Kathleen, nandito ka pa ba? Palablab naman mga idol. Ayan. Pinas Boxing, Mega Love shout out. Ayan, may jacket ka na Pinas Boxing. Highlights Tamsak host. Jack Angel, Mega Love shoes. Sobrang ganda mo ha. Ayan, Jack Angel, Mega Love shout out. Lisungso nagbaba ng bahay. Jack Angel, Mega Love shout out lalabs. Nandyan pa ba si It with Kathleen? Wala na. Southern Later Mix DJ. Mimi Lisa, Mega Love shout out Tamsak F Dikit Host. Mimi Lisa. Ayan, may jacket ka na po. Palablab guys. Pinay Dragon Gaming, ayan. Nakamain pala ako. Southern Later Mix DJ. Southern Later Mix DJ. Fly high, butterfly. Fly high, butterfly. Fly high, butterfly. Fly high, butterfly. Hoy. George Nippy. Why? George Nippy, Mega Love shout out. Ayan. This is the mix of DJ Dones. Fly high, butterfly. Ayan, ano yung sir, night boot? Fly high, butterfly. Lagot ka. Basta Southern Later Mix DJs. Makasayaw ka. Fly high, butterfly. Fly high, butterfly. Dala size na pala.
Mag-CR lang ako mga lalabs. Wait lang ha. Mag-washroom lang. Wait lang po. Labas dan lalabs. Pinas Boxing Highlight dan salamat. This is the mix of DJ Dolens. Hi everyone from J-Dog. Budok TV Vlog dan dikit salamat from Ellie. Ayan. Brother Cheat. Mega love shout out. Brother Cheat. Ayan. Dan Pinas Boxing Highlights.
AR Mix Vlog, ayan nagbaba ng bahay. Brother Chit, Miguel Love, shout out. Thumbs love here, Angela, Miguel Love, shout out. Ayan. Magandang buhay everyone from Angela. Ayan. Brother Chit dan dikit tamsak. Ayan, from Ellie. This is the mix of DJ Dolens. This is the mix of DJ Dolens. Hati Kon, Miguel Love, shout out. Tamsak wakas. Ayan. In may jacket ka na, Hati Kon. My gosh. Ayan, dan sa nakapin from Budok TV Vlog. Ayan, Brother Chit, pasuklian na lang po si Budok. Pigilan, di ko siya. Pinas vaccine dan na sayo from Dals. Ayan, 14 million in the house. Miguel Love, shout out. Madami pa rin tao. Samsilais Ninja, ayan, Miguel Love, shout out. Tamsak, salamat na love sa patamsak. Angela Bindanillo, Miguel Love, shout out. Main mo pala to, lalabs. Tingin ko kung nakadikit ako sa'yo, ha. Mga tulog na kasi yung mga tao dito, mga lalabs, kaya mahina yung boses ni host. Mga tulog na, ako lang yung gising dito. Ayun ang mag-open. Dan full packet with Kathleen. Ayan. From AR Mix Vlogs.
Budok TV Vlog Dals Dan from Budok. Saan na ba yun siya? Alpha, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 Drink now, higit everywhere. Tuba. Ayan, Jack Angel nagbawa ng bahay. Swain Migalab shout out. Padikit please from Swain. Ayan. Tambay muna sis, may gagawin lang. Sige lang po lalabs. Fly high butterfly. Dan brother cheat. Ayan from AR Mix Vlogs. I'll check your bakas guys. Thank you so much. Ayan, Sam Hilais Ninja nagbaba ng bahay. Dals Aticon Cabiles. Migalab shout out. Basta Southern Later Mix DJs. Makasayaw. And meron siyang ano, Layo sa sakit pero bukol sa igit. premiere. Sasakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Brief check. Tuba, Jack Angel Dan from Budok TV Vlog. tuba, tuba, sige tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, eh. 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 Shot tag tuba, oh. Aussie, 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 yeah. Come on, baby, come with me. Gusto kitang makaday. Yan Ellie nagbaba ng bahay. Budok TV Vlog Dan Pulpak from Sam Silais Ninja. Wala sa is na pala. Budok ba yan kita ng 5 ha?
Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 DJ Dollars. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Tuba, tuba, sige tuba, Fly tuba, high butterfly. tuba, tuba, sige tuba, Fly high tuba, butterfly. tuba, tuba, sige tuba, Fly high tuba, butterfly. tuba, tuba, sige tuba, tuba. Basta Southern Later Mix DJs. Makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa igit. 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 Breathe check. Tuba, tuba, sige tuba, tuba. Tuba, tuba, sige tuba, tuba. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 Shatag tuba, oh. DJ Dollars. Alpa.
sa Barangay Mantilla Mobile Sounds. This is the mix of DJ Collins. Get ready to party together with Southern Lady Mix DJs. Sabay dalo, mautaang palangayo sa imuhang pagkalaog, butan kanimo ang piro. Sa pangalo, maupay kusong mga iyo, di ka magpabalibad, kay magagnaong ang dalo. Sige ra pangayo, walay ikatulog kung imong pangayuan, kusog mapagulgol kung naay imuha, magsige ra og duol, pero buwan na imuha, kalimtan ka sangol. Maayo lang mo hangyo, kung magkinahanglan, kung magkakabur na, dili matuulan, labi na kung mangutang, di mapalibad, pero di na magbayad, kay lagi sayangan, kusog mo marayi, kusog mo palibre, muragi doon di dalawa, uri ka gabae, kugihan lang mo dawat, ako lang na mo tuno, kung magkinahanglan ka, di ra pa matuol. Sabay dalo, mautaang palangayo, sa imuhang pagkalaog, butan panimo ang piro. Sa pangalo, maupay kusong mga iyo, di ka magpabalibad, kay magagnaong ang dalo. Mga dalo daghan kaliwat o silingan, kusog ng mangayo pero dili matuulan, kung naa kay imuha, kusog makikamigo, kung naa siya iyaha, mutago na ang gago, gago lagi. Mga pagkabugagway kung di nimo hatagan, maupa ang mangaway, kung naa siya iyaha, kusog nga magpaibog, kusog nga magpasuya, magsige ra panghambog, pero kung mahurot na walay sulod ang pulsa, mabuotan na tayo, nimo kay mutipid na kanang imong batasan, klaro ka nga abnormal, dili man na pang tao, dapat ito bastante. Sabay dalo, maupaang palangayo, sa imuhang pagkalaog, butan kanimo ang piro. Sa pangalo, maupay kusong mga iyo, di ka magpabalibad, kay magagnaong ang dalo. Kusong makalibre, kusong mga iyo, di ka maumanhatag, kay sobra ka dalo. Kusong makalibre, kusong mga iyo, di ka maumanhatag, kay sobra ka dalo. Sabay dalo, maupaang palangayo, sa imuhang pagkalaog, butan kanimo ang piro. Sa pangalo, maupay kusong mga iyo, di ka magpabalibad, kay magagnaong ang dalo. Sabay dalo, maupaang palangayo, sa imuhang pagkalaog, butan kanimo ang piro. Sa pangalo, maupay kusong mga iyo, di ka magpabalibad, kay magagnaong Bunson Mobile Sound. DJ RR Remix.
Nandyan pa mga lalabs. Nandyan pa siya. Nag-silent lang ako saglit. Fitness Life, Miguel shout out. Ayan. Host out muna ako, may work na uli. Sa mga... Salamat, Teacher Jel. Teacher Jel, sige, bigyan kita ng 10 ha. Teacher Jel, kunin ko yung ano mo ha. Mami, dikit ko sa'yo ha. Baby pala tong bahay mo. Screenshot ko to, lalabs. Sige na, Teacher Jel. Salamat. 62 pa lang pala yung ano mo. Sige mamaya ha, Teacher Jel. Nandyan pa siya mga lalabs. Paru-paru G. Brother Chip. This is the mix. Jam Miglab shout out. Jam. Lahat na nakadikit to sa'yo, Pinas. Pinas Boxing. Ay, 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 ay. Boss, ilang taon ka na? 32. Nalubot na yung mga mobile ko. Oh. Southern Later Mix DJs. Pinching everybody, everyday, mag-love shout out. Ayan. Ayan, salamat.
Gayon. Southern Later Mix DJ. Budok TV Vlog Lapag Bahay from Ilin. Southern Later Mix DJ. Nasa nakapinhos. Yung isa, nandyan lang yan. Tuslok gandang hos. Mada Inday, miglab shout out. Yan, Madam Inday, meron ka ng jacket. Tingnan mo. Inday, hello my friend from Inching Everyday. Inching Everyday dan ganda. From Brother Cheat. Southern Later Mix DJ. Evolution nagbaba ng bahay. Yan Aquarius patamsak harang. Malalabs wait lang mag-inom lang ng tubig. Inom lang ng tubig. Salamat sa panty para Inday kumbate. Southern Later Mix DJ. Lumayas na pala. Dansa na kapin. Ayan, ate kon. Kabilis pasuklan na lang po si Mavi. Southern Later Mix DJ. Ayan, 18 million daw sa Migalab. Shout out. Masuklan na lang po Ate Mavi dan pulpak from Inching Everyday. Ayan. Batang Sunstorm. Ili nagbaba ng bahay tamsak. Ma'am Inday kumbati dating dikit tayo. From Aquarius. Ayan, pang-anim na tuslok Aquarius. From Inday kumbati. Ayan, salamat po Madam Inday. Mali pala yung binaba ko. This is the mix of DJ Dollars. Fly high butterfly. Ayan, 18 million daw sa Migalab. Shout out. Papa Jack dan from Inching Everyday. Evolution nagbaba ng bahay. Ayan, Inday kumbatil blabin nyo yung mga lalabs. Maraming tao dyan kay Madam Inday. Ate ko nakapin OTW. Southern Later Mix DJs. Makasayaw jud ka. Ate ko nakapin OTW from Batang Sunstorm. Ayan, alam na kino nagbaba ng bahay. Evolution nagbaba ka ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, palablab naman po yung nakapin si Ate Con. Patamsak po sa sa premier ni Ate Con mga lalabs. Alan, ayan, Alan.
Dan from Itching Everyday, Aquarius full pack po from the Mabi Vlog. Kay Papa Jack tamsak sa premier mo dating dikit Sir Idol. Inday Kumbati Dan from AR Mix Vlog. Ayan si Madam Inday, lablabin nyo yung mga lalas, maraming tao dyan. Ang cute ng kanyang cat. Ang cute. Nagdila-dila. Inday Kumbati, Miguel Love shout out. Ayan. From Brother Cheat. Brother Cheat, Miguel Love shout out from Inday Kumbati. Fitness Life, punta tayo kay Fitness Life. Si Fabulous pala to, ang laki rin ng bahay. Charin. Pang 12 to slok cheat. Ayan from Inday Kumbati. Atikon Kabeles Kalimbang dikit sukli na lang po from Batang Sandstorm. Thank you host. Ayan madam, nasa bahay mo ako, ang sarap ng chicken. Dati mo na akong dikit sa main. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. Yan Inday Kumbati, nagbaba ng kanyang bahay. Lisungson, nagbaba ng bahay. Inching Everyday, ayan. Nagbaba ng bahay. Yan, palablab po na kapin mga lalabs. Dikit ko to sa'yo, Madam Fitness. Bruchito Channel tamsak dating dikit from the Mabi Vlog. Duslak guwapa Madam Irene, Miguel shout out. Kamu, Gapami, Samantilla. Madam Irene, Miguel shout out. Itching Everyday Dan po from Evolution 1971. Ayan. And Jack Angel nagbaba ng bahay. Lablabid natin mga lalat Jack Angel. Lisungson nagbaba ng bahay. Lisungson, Bruchito Channel. Ayan, palablabid naman kay Bruchito Channel mga lalas. Aquarius Vlogger Dan from Fitness Life. And 12 million in the house, Miguel shout out. Jack Angel Dan from Fitness Life. Jubelia padikit please from Jubelia. Patingnan ba ni Jubelia? 120 pa because yung Jubelia, wait lang lalabs. This is the mix of DJ Dolens. Dan Fitness Life sa nakapinhos from AR Mix Vlogs. And ang Mabi Vlog nagbaba ng bahay. Pasukilan na lang po Madam Fitness Life si AR Mix Vlog. Ayan. Madam Irene nagbaba ng bahay. Fabulous Vlogger USA Dan from Jack Angel. Ayan, Madam Inday Kumbati nagbaba ng bahay. Lalabin nyo yun mga galas, ang laki-laki ng bahay niya, 20 million. Laki na ng bahay niya. Hala, ang haba na pala ng ilis ko. Nag-isimula ako ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naka 5 hours na ako.
Dan sa nakapinhos from Budok TV Vlog. Tuslok Iron Wapa Way Panty. Haha. Jubel, bahay mo, Jubel. Nandyan ka pa ba, Jubel? Jubel, nandito ka pa ba? Sana yun siya? Jubela. Damabi Migalab shoutout from Inday Kumbate. Mudge Channel Migalab shoutout. Mudge. And may jacket ka na, Mudge Lalabs. Migalab shoutout all from Mudge Channel. Fitness Life Dan Pulpak from Evolution. Ayan. Aquarius na nagbaba ng kanyang bahay. Evolution, AR Mix Vlog Dan Sukli. Ayan. Team Boss Badista from Mudge Channel. Galing ka pala kay Badista. Fitness Life, ayan, nagbaba ng bahay. Dito ko sa bahay mo, Jubelia. Ang aking munting tindahan. Pink Vlog Dan, dikit na po. Salamat po, salamat. This is the mix of DJ Pangalawang dikit, Jubelas Channel. Mudge Channel, tamsak sa'yo, idol from Budok TV Vlog. Mudge Channel, thank you. Jubelias Channel. Bakas lang mga salamat. Bakas lang po from Mudge. Ayan, ano ka na? 30. Nag-30. Ayan, Damabi mo baka po ng bahay mo? Damabi Vlog. Inday Kumbate, yan ang baba ng kanyang bahay. Lablab niyo yun, mga lalabs. Mudge Channel Pulpak. Di ko siya mapigilan, di ko siya. Ayan, Damabi Vlog, nagbaba ng bahay. Damabi Vlog. Inday, dan po si Ching Me everyday. Ayan. Damabi tuslok na lang. Ayan. Ito ko sa bahay mo, Madam, Damabi Vlog.
Aquarius na nagbaba ng bahay. Dan Inching from Inday Combate. Ayan. Irene Dan from Inching Everyday. Siya ikaw siya mapigilan. Damabi vlog. Mali pala. Dan Pulpak plus 2 Jubelia from AR Mix Vlog. Salamat lalabs. Aquarius Dan from Itching Everyday. Alpha, tuba. Drink now, Saan na ba yun ay? tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit Host ganda mo. Ayan, salamat lalabs. everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Sekretary ni Japinas Vlogger, mag-love shout out from Marge Channel, thank you so much. Ayan, dinakitan ko po yan. Alalaki na nagbaba ng bahay, Alan. Invite ni Marge Channel, salamat. Tuba-tuba. Dragon Gaming, nag-love shoot po baka naman po road to 200. Sige lalabs, wait lang ha. Road to 200 ka. Basta Southern Later Mix DJs. Makas Tuslok na lang Alan from Inday Combate. Beautiful from Itching Everyday. Itching Everyday, dating dikit na tayo, tamsak na lang. O sa video mo, salamat. Road to 200. Ang sweet ng boses mo, host. Mamaya ipin kita, madam, wait lang. Sabay ganun. 155 si ano, secretary. Wait lang ano ha, secretary lalabs, wait lang. Dalawa na lang sa nakapin. Fitness life ka boses mo si Gladys Reyes. Ay. Maui, what are you doing? Don't eat now. Yung pusa ko gising na naghihingi ng pagkain. Shh. Sleep, Maui, sleep. Don't eat now. Later. Yung pusa ko gising na. Pahinga ka na, usoy, looy ang boses mo. Maya-maya mag-out na rin naman ako mga lalads. Kalbo TV, mag-live shout out. Paano mo ano? Nakailang oras na ba ako? Ayan, ikaw na sunod. Ano na siya? 40. 300, 650, 40. Nasaan na si ano? Secretary. Saliram Gaming, ayan, nagbaba ng bahay. Saliram Gamer. Japinas Vlogger dan dikit from Damavi Vlog. Road to 200, yung nakapin po, mga lalabs. Yun na nga yun siya. Kalabo TV dan sa'yo, idol. Ayan.
Dito ko sa bahay mo, Jaffy Nas vlogger. Jaffy Nas Insinoli Tamsak Host. And galab shout out, lalabs. Noli vlog. Kalbo, dan sa'yo si Eching lalabs. Good morning from Insinoli, Migalab shoutout. Nice to meet you, boss. Ayan. Nice to meet you to lalabs, Migalab shoutout. Insinoli. Jaffinas pala. Insinoli, ayan, dan si Inching sa'yo lalabs. Pasuklian na lang. Ayan, Mads Channel, nagbaba ng bahay. Mads Channel. Kamu Gapamina sa Mantili, DJ Toles, Mobile Sounds. Ayan, maya-maya malas mag-out na ako mamaya-maya ha. Ayan. 165 ka na, Secretary lalabs. DJ Toles Remix. Aquarius Dan, ayan, from Iching. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan mga lalabs, naka 6 hours na ako. Maui, wait. Hi Kylie lalabs, Ma'am Iching Dan po. Ayan. Maui, wait, you're hungry? Huh? Come here. Come here, come. Come. I'll give you food, come here. Ayan yung pusa ko, naghingi na ng pagkain. Gising na yung pusa ko mga lalabs, oy. Nangingi na ng pagkain, ayan. Nyaw daw, sabi niya nyaw. Say hi to all Maui. Nangingi ng pagkain na, oy. Nababa na ikaw, wait lang ha, wait lang Maui. Give me 5 minutes, I'll give you food.
Aba na, baba. Basta Disco sa barangay. I love your cat. Sounds. Pato, Leyte, DJ. So cute cat host. Nababa na ba? Baba na baba. Ayan, pagkatapos po kay Madam Iching, ako po yung mag-out ng mga lalabs. Malubot na yung ating mga Madam Iching everyday. Ayan. Bigyan po kita ng 5 madam, tapos mag-out na po ako. Chiko mo na kung nakadikit ako sa'yo sa main ko. Dati pala akong dikit. Yung Damabi Vlog, madam. Ayaw pa matanggal. Ayan, 5 na lang. Wala na yung mga tao. Mga lalas, mag-out na po ako. Mga 5 minutes na lang. Naka 6 hours na ako. Kailangan ko nang matulog. Basta Southern Leyte Mix DJs. Makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo Damabi Vlog host. Bye-bye. layo sa sakit pero And Madam Inching po. Last ko po ito 5 sa'yo. Ako'y mag-out na. Sige mga lalas, Madam Ma'am Inching. Ayan, bigyan na lang kita, 3 na lang kulang mo. Sige po, mag-out na pa ako mga lalabs. Sige, bye host. Thank you so much. Ayan, pagod na si Rose. Ayan mga lalab, maraming salamat sa inyo. God bless us all. Bye-bye po. Ma. Janet lalabs, out na po ako lalabs. Bye-bye. I connected to the mix vlog. 4 na lang po. 4 na lang. Kung ano lang yung pangalan mo, Janet. Main mo yan, di ba? Sige, bigyan kita mamaya na naka-out. Hindi na ako naka-LS. Kinuha ko yung pangalan mo, Janet, ha? Sige na, ko yung mag-out na. Kay Madam Inching, kulang pa ng 3. I love you guys. Bye-bye. Thank you everyone. Thank you.